Mamalapayang Jesus, mga minamahal, ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. At bago pang lahat, mga minamahal, ating po ipinapaabot, amen, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsasalamat at pagsamba ay naukulamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved na Mama Dear, praise the Lord. Maging sa ating mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa mga beloved pastoral worker na pinangangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook, praise the Lord. Meron po tayong mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalaping Kristo. Dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the anti-profitable loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa mga beloved children. Praise the Lord. Tayo po mga minamahal ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Sapagkat muli tayo po ay narito sa araw ng Miyerkules. Amen. Araw ng pananambahan, araw ng ating pagpupuri, pagpapasalamat. Amen. Pagsamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pinakamamalaping Jesus Kristo. Amen. Sinasabi ng aklat ng mga awit, 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat. Amen. Ang mga tunay na anak ng Diyos hindi nakakalimutan ang magpasalamat sa ating pinakamamanapeng Kristo. Amen. Araw-araw nagpapasalamat. Araw-araw, amen, inaalala ang kabutihan ng ating pinakamamalaping Kristo. Kaya sa araw ng pananambahan, amen, sinasabi po ng aklat ng Hebreo 10:25, mga minamahal, amen, na huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Amen. Lalo na ating namamalat, na nalalapit na ang araw, amen, at tayo po'y mga aralan sa isa't isa. Praise the Lord. Purihin po nga rin pinakamamalaping Jesus. Amen. At sa ating pagpapasalamat sa ating pinakamamalaping Jesus, tayo po ay aawit ng mga papuring awitin sa ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Yan po ang ating unang isasagawa, ang purihin ang ating pinakamamalaping Jesus. Amen. Nais ng ating dakilang Diyos, amen, sa aklat ng mga awit, 101-2, na tayo po ay magkaingay na may kagalakan sa Panginoon. Kayong lahat na lupain, mga lungkod kayo na may kasayahan sa Panginoon, magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Amen. Nais natin pinakamamalaping Jesus na tayo po lagi ay nagagalak. Amen. Nagagalak sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Aklat muli ng mga awit, 47:1, ipalakpak ang inyong mga kamay ng inyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. Tayo po ay magsisihiyaw sa ating kagalakan. Amen. Ihihiyaw ang papuri sa ating pinakamamalaping Jesus. Aklat ng awit, 150:6, mga minamahal, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Tayo magpupuri sa ating pinakamamalaping Diyos. Amen. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalaping Kristo, tayo po mga namahal ay magkaisa muna nga dumalangin, dumulog sa trono ng biyaya, ating hingin po ang patnubay paggabay ng ating pinakamamalaping Diyos sa araw nito. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalaping Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri pasalamat, umalaping Jesus sa lahat
O malapayang Diyos na mga pagpapala, pinagkaloob mo po sa amin sa dakilang pagkakataon. Privilege na pinagkaloob mo sa amin na kami po ay malaya nakapagpupuri sa sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo. Humingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang saan pa kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po ang bawat isa sa amin. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dumago sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Pastor Well Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa pang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan, langisan mo po ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito, umalapang Jesus, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patotoo na iahayag ng pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alis sa iyo mga pinagpalang mga awit, hallelujah, at sa aming pagbibigayan, may kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offerings. Higit sa lahat, lagisan mo po umalapang Diyos ang iyong banal na salita na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapang Diyos, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. Provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente, at aming hinihiling, umalapang Diyos, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal presensya. Pagpalain mo po kaming lahat at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamalapay Jesu Kristo. Amin sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapay Jesu Kristo, ating pong ibinibigay po pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz, upang tayo po'y pangunahan sa mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes sa panguna sa ating MC, at sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ng pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsimba, pagpaparangal at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal at pinsu sa ating dakilang Diyos na buhay at aking di nga pinapaabot ang aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildes Estrada Almeida, sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, ang ating beloved Mama Dear, at ganoon din sa kanilang beloved children, grandchildren, children-in-law sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, ating Kuya Buboy Nier, at sa kanilang beloved daughter, at Vice Nier, sa inyo mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot ng mapagpalang hapon na sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, aking pinapabot ng aking pagbati. At sa oras nito, tayo ay magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpinsu sa pag-awitan natin ng joyful songs. Tayo muna yung mawit ng isang malumanin na awitin. Praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands and worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else. You are great, you do miracles so great. There is no one like you, no one else like you. Sa iyong walhati at karangalan, ang pangalan
magpakailanman sa iyong luwalhati. Karangalan ang pangalan mo'y itataas, magpakailanman dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa, at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, you are great, you do miracles so great, there is no one like you. No one else, you are great, you do miracles so great, there's no one like you. No one else like you. No one else like you. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Praise the Lord! Hallelujah! Aming Diyos, inasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw, O Diyos, ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. Praise the Lord! Hallelujah! Ako'y iyong tinawa.
hirap, uuwi sa bayang Marilan. O Jesus, dalangin ko sa'yo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo ang buhay ko pag nagwakas. At ako'y iyong tinawag, iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilan. O Jesus, dalangin ko sa'yo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati, binago niyang tunay, O Kristo. Salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang buhay ko dati,
binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O, nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. Praise the Lord. Hallelujah. See if there be some wicked ways in me. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be some wicked ways in me. Lead me the way, O Lord. Lead me the way, O Lord. Lead me the way everlasting. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Hallelujah. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalikan ko'y gawin mong tapat. If you ask about my fortune and would like to hear me boast, if you're looking for my glory and the things I treasure most, then I'll have to tell the story of the one who makes me sing. He's my Savior, He's my brother, He's my
journey is complete. When I see the face of Jesus and He bows down at His feet, maybe I will not be able to see much or give a speech, but there's one thing that I surely will repeat. I love my Jesus, I love my dearest Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. And if you ask me, I will always answer, I love my Jesus, Jesus loves me too. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Sarap talagang magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwag na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? Eyes have seen, ears not heard, what's recorded in God's word. Isn't there Jesus, my good Lord, wonderful? My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has won, made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul.
Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. Come feel my world. Come feel my life. Come take my hand. Come walk with me. I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give and you love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you have been to us, how are you, brothers? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me your love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you have me to us, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed, and you know that I am, 'cause He promised me to give me your love. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. How are you, my friend? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapalam. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Ang munting ilaw ko'y pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatapat ko ba hindi pagliliwanagin, pagliliwanagin, pagliliwanagin. Tatapat ko ba hindi pagliliwanagin sa gitna ng mundong madilim. There was a girl God who ran from all over the town, and he came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost was being poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them. And the wind that blew up Pentecost, praise God, it's blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the realm today, the prophets show us that He will do. Could be saved from the day of Pentecost. It's free with Lord children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never, never be saved again. And the wind that blew at Pentecost gets blowing and blowing again.
The wind is blowing again. The wind is blowing again. Praise the Lord. Hallelujah. Pentecost. The wind is blowing again. There was a road guy to run from all over the town, and you came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room where the Holy Ghost has been poured down. It sounded just like the roar of a mighty wind, and fell on every one of them. And the wind that blew on Pentecost, praise God, is blowing again. The wind is blowing again. It's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. For the Lord is the tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush that devourer and bring the powers of darkness underneath my feet. Yeah, it's a big service. Yeah, it's a big service. Yeah, it's a big service. One more time. You have to let me live. Thank you, Jesus. You have to let me live. Let's a big service. One more time. Oh, yeah, it's a big service. Yeah, it's a big service. Let's a big service one more time. You didn't have to let me live. You didn't have to let me live. Let's a big service one more time. Sabay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin dakila, ang Diyos natin tapat, di nagbabago. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ale, hallelujah, ale, hallelujah, ale, hallelujah, hallelujah. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin
kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mo doon sa akin. Di mapigilan kahit sambahin, di mapigilan kahit mahalin, O Jesus. Di mapigilan kahit sambahin, umapaw ang kagalakan, damdaming di mapapantayan. Ang katotohanan ang nagahari sa puso ko'y inuumbang. Di mapigilan kahit sambahin, di mapigilan kahit oh Jesus. Di mapigilan kahit Panginoon, di mapigilan kahit mahalin. Come on and shout it from the mountains, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody, come on, shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the whole world know, Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountains up, proclaiming in the city and streets, singing everywhere you go. Tell everybody, come on, shout it, Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Every time let the whole world know, Jesus is coming soon, very soon. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Susi darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Ako'y nagagalak, talaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, talaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, talaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, talaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, talaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, talaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, talaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, talaya ni Jesus. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. I have a jubilee in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee in my heart. May gagala sa aking puso, may gagala sa aking puso. Magmula yung tanggapin kung si Yesu Cristo, may gagala sa aking puso. May gagala sa aking puso, may gagala sa aking puso.
na mula na tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghang ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-manghang ang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwang walang hanggan. Puro ito lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luhay ay papahiran, papalitan, kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luhay ay papahiran, papalitan, kagalakan. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. No condemnation in my heart. Tell me how do we clap? We clap in the spirit. Tell me how do we clap? We clap in the spirit. Tell me how do we clap? We clap in the spirit. No condemnation in my heart. Tell me how do we dance? We dance in the spirit. Tell me how do we dance? We dance in the spirit. Tell me how do we dance? We dance in the spirit. No condemnation in my heart. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. There is therefore now no condemnation. No condemnation in my heart. Tell me how do we shout? We shout in the spirit. Tell me how do we shout? We shout in the spirit. Tell me how do we shout? We shout in the spirit. No condemnation in my heart. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. I lift my hands, Jesus is alive. He's alive within my heart. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. Let us clap, Jesus is alive. He's alive within my heart. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the reading home beyond the sky. Never heard my mortal ear a big glorious say to declare, for God's own Son will be the leading one in the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the reading home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear, in the glorious say to declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the sweet, sweet by and by. I'm going to meet you and greet you over the ring at home beyond the sky. Such singing you will hear, never heard by mortal ear, in the glorious say to declare, for God's own Son will be the leading one, the meeting in the air. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Oh, Jesus, keep me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all enough.
me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's going over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, it's bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing, keep shouting, oh Jesus, make me whole. Some people are understanding, oh Jesus, save my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. It's bubbling, bubbling, bubbling in my soul. And singing, shouting, oh Jesus, make me whole. Some people are understanding, oh Jesus, save my soul. Bubbling, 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 bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord, hallelujah. Dito tapos ang ating pag-awitan sa mga joyful songs na lamang para sa ating dakilang Diyos sa buhay. Hallelujah. At ayan naman, din ako sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri, sa pag-awitan naman natin ng mga solemn songs. At habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes, tayong lahat ay muling manalangin upang tayo samahan at patubayan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, aming pinakamamalpan suso ng dalangin pagluhod na aming dear beloved pastor, Will Distrado Almeida. Patuloy ang aming pasalamat sa iyo sa pagpala pinagkala mo sa amin. Sa hapong ito, sama-sama kaming napapurihan ka, malulhatid masambang pasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. Maraming salamat sa pag-ingat mo sa amin. Sa daang aming tinahak kami pinarating ng malahati ligtas, bagi sa kalakasan kalusugan buhay taglay, ng bawat sa amin. Hallelujah sa oras dito. Bago kayo magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba na naglood humingi ng kabagan ng kapatawaran saan kami nasumpungan sa aming mga pagkakasala. Ito may sa isip salita sa gawa patawarin mo kami. Hugasan kami ng ibaldugos siyang bago sa krus ng Kalbaryo at aming dinadalangin ang patuloy kalakas ng kalusugan, mahabang buhay sa aming dear beloved pastor, Will Distrado Almeida. Patuloy mo sila pagpalain sa ng kanilang buong pamilya sa bahayan, buong Almeida family at sa aming pagpupuri sa hapong ito sa pamamagitan naman ng mga solemn songs, mga malumanin awitin namin LSU. Samahan mo kami, aming pinagkamamalpensus ng isan, ang mga papurong awitin namin LSU gamitin kasangkapanin, magsabing dari spiritual na pagkapala, hindi maulan ng kabuluhan. Ang aming pagdalo sa hapong ito, pagpalain mo kaming lahat, ibuhos mo sa aming kalaginan ang iyong napagkatamis at banal na presensya na siya aming kailangan na kailangan. Sa aming pagpupuri sa iyo, pagpalain mo kami as unang dalangin ng beloved pastor, Will Distrado Almeida, amin ang nangkit na katugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas at talian. Mga demonyo gawa ng kaway mga dalang. Mabalakit sa aming kupuri, lumayos ka sa pagkasasod. Demons of hindrance, we bind the power of darkness, goes out in Jesus' name. Hallelujah. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo magpapatuloy na sa pagpupuri sa ating pinakamamalpensus sa
pamamagitan ng mga solemn songs at akin ng binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Brother Joshua Villaruz. Purin po ang ating pinakamamanapeng Amen. Tayo po umawit sa ating pinakamamanapeng Diyos. Ikaw ang lahat-lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Ikaw ang lahat-lahat sa akin. Ang buhay ko'y tanging sa'yo nang galing. Magpakailanman pupurihin, sasambahin, O Jesus. Ikaw ang lahat sa akin. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Dalangin ko, damhin ang presensya mo. Hangarin ko, sundin ang loob mo. Panginoon, huwag mo akong iiwan. Ang buhay ko'y walang kabuluhan. Nais kong umawit, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang kabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal
pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang laging bukang bibig, ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais kong sa puso ko ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ang nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Hanggat mayroong tinig, hanggat ako ay mayroong himig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Hanggat mayroong himig, hanggat ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nakita ko ang tunay na pag-asa, natagpuan ang tunay na ligaya. Mahal namin, Panginoon, kami sumasamba, pagkat ikaw ang siyang gabay ng damdamin. Ikaw ang nagturo ng tamang landasin sa puso at aming damdamin. Dinggin ang papuri at bawat dalangin, dahil sa'yo lupa man ay langit na rin. Dakilang Diyos, ikaw lang ang pupurihin.
sa piling ko, wala kasing ganda. Ikaw ang nagturo ng tamang lanasin sa puso at aming damdamin. Ang papuri at bawat dalangin dahil sa'yo lupa man at langit na rin. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, tingin ng aming dinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Minsan pa, hallelujah. Pupurihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad.
ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Upurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, dakilaan mo. Karapat-dapat ka nga sambahin, karapat-dapat ka nga purihin, ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod, sa iyong pangalan
daraanan. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Ikaw si Jesus, ang malubos. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid man namin di na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na papupurihan. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang pag-ibig mo. Oh, Jesus. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatiling kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang ang pag-ibig mo. Dakilang ka, dakilang ka, dakilang pag-ibig mo. Dakilang ka,
tayo ang dahilan kung bakit langit kanyang iniwanan, kung bakit tayo ang narito sa mundong ito. Napapagod ka na nga ba sa iyong buhay? May mga sandaling isip mo'y gulong-gulong. Kaibigan, nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Ano mang kalagayan ang iyong sinusuong, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Lahat halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkot ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya, kahit pa lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung nakatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kung makatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Napapagod ka na nga ba sa
halos ng paraan ay ginawa mo upang kalungkutan ay maibsan. Hanggang ngayon, hindi ka maligaya kahit na lahat ng nais mo'y nakamtan. Ang hinahanap mo, tunay na kapayapaan, kay Jesus makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawa, O Diyos, patawa, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawa, O Diyos, patawa, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, kailangan kita. Kailangan ko ang pag-ibig mo. Jesus, kahabagan mo ako. Patawa, O Diyos, patawa, at ako ay linisin. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko. Walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso
puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, at ako'y maglilingkod sa'yo. Kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. Jesus, kailangan kita, kailangan ko ang pag-ibig mo, Jesus, kahabagan mo ako. Patawad, O Diyos, patawad, at ako ang linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. O Jesus, alam mo ang minangarap ko, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, ako'y maglilingkod sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko, ang buhay ko'y lahat sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo, gamitin mo, ayon sa nais mo. Linisin mo ang puso ko, Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. At ako'y maglilingkod sa'yo.
for me, I will behold thy grace and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy grace. As for me, I will behold thy grace and righteousness. I will be satisfied when I wake in the likeness. I want to be, oh, just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy grace. Aming Diyos, pinasa mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Ating purihin ang Diyos ng may kagalangan. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Minsan pa, ating purihin ang Diyos ng may kagalangan. Amen. Hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan. O di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama. Kagalakan sa puso ay puno ng sigla. Buhay ay kasaya kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na purihin at sambahin. Ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Amen. Hallelujah. Purihin at sambahin. Siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin, amen, at sambahin. Ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin. Siya ang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting makalangit. Purihin at sambahin natin ang Diyos. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha. Amen. Hallelujah. At kay ganda ng iyong mga gawa. Hallelujah. Mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita na tula.
Created me aking araw nga. And with you I spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likain. Amen. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likain. Bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong maalisin. Ang Espiritong Banal papagaliin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Hallelujah. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Hallelujah. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Amen. Higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapala ay tanggapin na. Hallelujah. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kung kayang-kaya niyang gawin ang lahat, kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa iyong inaasam, higit pa sa iyong hinihiling, ibibigay ng Diyos pagkat pangako niya ay totoo. Sobrang pagpapala, tanggapin na. Come forward and shout it from the mountaintop, proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Tell everybody we come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. Very soon. Come on and shout it from the mountaintop. Hallelujah. Proclaim it on the city street, sing everywhere you go. Well, everybody we come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. I search for Him, and I know not what I'm searching for. I'm looking for Him.
there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. For such a long time, I tried to find just a little peace of mind. But nothing I tried can be satisfied. The one that I find. And I found Jesus, something inside it. You're searching it finally over. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. No more searching, no more looking around to find something worth living for. Well, I found Jesus and there's no doubt about it. It's everything I want anymore. And it's a wonderful feeling when you know that you found what you've been looking for. Oh, glad to be God's service. Glad to be God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Hallelujah. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I will give him glory. I will give him praise. I will shine his light deep into the night. I will give him glory, glory. I will give him glory. Hallelujah. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give him glory. I will give him praise. Deep into the night, I will give him glory. I will give him glory. I will give him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost in fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost in fire that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling
Praise the Lord, oh my soul. Hallelujah. The Lord, oh my soul, and all that is within me. Praise the Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Narito na po tayo mga minamahal sa bahagi po ng pagpapatutuo ng ating mga minamahal na kapatid na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bago po ang lahat mga minamahal, mayroon pong reminder doon po sa mga hindi pa po nag-submit ng kanilang biodata mga minamahal. Pakibigay na lang po sa information ito mga minamahal. Yung po hindi pa nakapag-submit po ng biodata mga minamahal. Pakisubmit na lang po sa information mga minamahal. Bago po ang mag-umpisa mga minamahal, una sa lahat pinapabot ko po ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba. Salamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay mga minamahal. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po mga minamahal sa magandang alaala ng ating minamahal, ginagalang ating beloved Assistant Pastor sa pangangalaga, pagpapagal, pagtuturo ng Ebanghelyo ng Kaligtasan na pinapangaral po natin. Sa ating pananampalataya, minamahal ganun din po sa kanilang anak, manugang nga po, pinapabot ko din po ng magandang hapon po, mga minamahal. Ating minamahal na manggagawa, mga minamahal sa ating mga beloved elders po na kasama natin sa ngayon, mga minamahal. Sa inyo po, mga kapatid ko sa pananampalataya, kung mayroon pong bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po sa mga viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, maging sa YouTube channel, magandang hapon po dito mga minamahal, dito po sa Pilipinas, dito po sa San Carlos, Pangasinan, Outreach, mga minamahal. Sa kapahintulutan po ng ating minamahal, ating beloved ordained preacher bilang testimony leader, mga minamahal, purihan lang po pasasalamat tayong sa ating dakilang Diyos na buhay po, mga minamahal. Bali, mga minamahal, dito po mga minamahal, babasa po tayo ng talata na ito po yung pinag-uutos po ng ating pinakamamahal dito. Sa mga awit po mga minamahal, sa 96, versikulo 2-3 mga minamahal. Ganito po ang pagkakasabi mga minamahal. Magsiawit kayo sa Panginoon, purihin ninyo ang pangalan niya. Iayag ninyo ang kanyang pagliligtas sa araw-araw, ipahayag ninyo ang kanyang kaluwatian sa mga bansa at kagilalas niyang magawa sa lahat ng mga bayan. Dito po sa awit 145 sa talata pong 10-12 mga minamahal. Sa lahat ng mga gawain magpapasalamat sa iyo o Panginoon at pupurihin ka ng iyong mga banal upang ipabatid sa mga anak ng mga tao ang kanyang mga kapangyarihang gawa at ang kaluwatian ng kamahalan ng kanyang kariyan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dito po mga minamahal, tayo po mga minamahal pinag-uutos ng ating pinakamamahal na Panginoon na ating ihayag po mga minamahal yung mabubuting gawa, makapangyarihang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi lang sa lahat po ng bansa at sa lahat ng tao, mga minamahal. At dito po inuutosan po tayo magpasalamat mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ating purihin, pasalamatan siya mga minamahal. Dahil sa kanyang mabubuting gawa, pag-ibig sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Kaya po mga minamahal, bali maganda po ang ating minamahal na mga kapatid na pinagpala po na magpapatutuo po na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po mga minamahal, ang una po mga minamahal na magpapatutuo, mga minamahal ating kapatid, ating beloved Jan Aquino po, mga minamahal, sundan po siya ng ating sister Nida Bakuyag po, mga minamahal, sundan po siya ng Brother
Edward Padua, mga minamahal. At ang panghuli po, mga minamahal, Sister DC Tamundong po, mga minamahal. Bali, aking tinatawagan na po ang ating beloved Brother Janjan Aquino. Praise the Lord po. Siya po ang unang magpapatuto, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po, mga minamahal. Praise God, habang wala tayong pinagmatas na papuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamahal pa Jesus. Amen. Praise the Double Lord. honor, double pagalang po sa bilang pa Pastor Willie Estrada Almeida. Sa mga pag-aalala ng turuan tinggalan sa Pastor Lina Silmedan. Praise God. Sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, ang katuwang kanyang mga anak, at sa ating mga beloved kapatiran dati ang mamaguan, at sa lahat po maminamahal ng nabot nung nakakarinig tinig do, sa ating mga kapitbahay, maging sa ating mga webcast, at sa YouTube, maganda hapon na po. Praise the Lord. And praise God, purihin ang ating pinakamahal pa Jesus. Kung yung nabigyan, maminamahal pagkakataon na pasalamatan muli ang ating pinakamamahal pa Jesus. Na rin maminamahal, dahil maikli lang po yung ating oras. Direct to the point. Praise God na rin pasalamatan ko ang ating pinakamamahal pa Jesus. Na dati-rati maminamahal, ako po isang kabataan maminamahal na alipin mo maminamahal ng mga bisyo. Lalo na nung ako po yung nag-high school, talaga na rin na di pa ako nakakilala sa banal gawain ito, ay naging alipin po ako ng pinagbabawal na gamot, katulad po ng pagmamariwana, praise God. Na rin maminamahal na sa aking paggagamit noon maminamahal, na rin nadagdagan po yung aking bisyo maminamahal, maging sa pag-inom ng alak maminamahal, hanggang sa nabarkada na ako maminamahal, napariwara yung aking buhay. Kinamumunghihan ako ng aking mga loved ones dahil sa aking mga masamang gawa. Nare maminamahal sa aking mga loved ones. Bagamat hindi ako gumagawa ng kalokohan sa mga kapitbahay, pero sa aking loved ones, number one, maminamahal na ako'y kinamumunghihan. Praise God. Nare maminamahal na dumating yung punto, maminamahal na magtagpo kami ng aking tiyuhin, maminamahal na talaga na rin na nahuli niya ako, maminamahal na ninanakaw ko yung kanyang kambing. Praise God. Nere maminamahal, sabi niya sa akin na kaharap yung aking mahal na ina. Sabi niya, kung di ka lang namin kamag-anak, ay matagal na namin itinuwid yung dalawang paa. Sabi niya, praise God. Hanggang sa dumating yung punto, maminamahal talaga na rin. Umuwi na lang ako sa bahay, maliligo, kakain lang, maminamahal. Sabi nga ng aking mahal na ina, para daw akong aso, maminamahal. Dahil pagkatapos kumain, alis ka agad, praise God. Barkada na. Hanggang sa pag-uwi ng bahay, madaling araw, lasing na lasing. Praise God. Ngunit dumating yung time, maminamahal na magkaroon ako ng isang kaklase, maminamahal, sa dako po ng National High School. Nariyan maminamahal na ako po inimbitahan, kakaibang pag-imbita. Dahil alam niya kung imbitahan niya ako ng patungkol sa gawain, ay hindi talaga ako interested, maminamahal. Pero yung sa kanya, maminamahal, sabi niya, Brad, baka gusto mong sumama sa akin na meron tayong gaganaping sayawan, tsaka may live band, sabi niya. Sabi ko, ang ibang lingkod talaga niya na hindi ko siya hinindihan. Sabi ko, sige Brad, maaga na ako. Alam niyo po, maminamahal, madali sabi, maaga ko doon sa banal na gawain na pagkagawain sa National High School doon sa Lingayen. Sa dumating yung time, maminamahal na wala pa sila. Hindi naman ako nainip kasi sabi niya kasi may masayang gaganapin. Alam niyo, maminamahal, dumating na yung mga beloved workers na riyan. Nag-aayos na sila. Sabi ko, maganda, ito, tama nga, mayroon nga talagang kasayahan kasi unang dala nila mga instrumento. Andun yun, sinetap na lang yung instrumento. Hanggang sa dumating yung punto, maminamahal, dumating na yung mga kortina, nagde-decorate na. Sabi ko, mali yata yung napuntahan ko. Mukha yatang may malaking kasalan na gaganapin. Nabi maminamahal, hanggang sa dumating na yung mga choir, pero hindi pa rin ako malis kasi doon daw gaganapin. Alam niyo, maminamahal, madalit sabi, maminamahal, mag-start na yung banal gawain. Bago mag-start, nariyan nakita ko po yung mga beloved choir. Talaga nariyan, nagpupuri sila. Nagkakapuspusan, maminamahal. Hanggang sa dumating yung punto, mag-MC na, stop yung pagpupuri nila.
ituloy nila yung pagpupuri sa loob. Alam niyo po mga minamahal, hindi dumating yung aking kaibigan. Tara Brad, sabi niya, dito tayo sa loob. Sabi ko, mukhang ikaw lang yata. Sabi ko pa nga noon naalala ko, ikaw lang yata ang inimbitan sinama mo pa ako. Sabi ko, nakakaya naman sa igaganapin kasi di ko kilala. Alam niyo mga minamahal, di sabi niya, hindi Brad, huwag ka mahiya. Sa harap tayo, sabi niya. Pinunta na naman ako sa harap, mga minamahal. Alam niyo po yung suot ko, hindi po kaaya-aya kasi yung pantalon ko noon ay pantalon na punit-punit yan, halos makita na yung underwear ko. Tapos yung aking damit, may mga tatak na bungo. Tapos kita na yung aking tagiliran. Alam niyo po mga minamahal, kasi akala ko kasi ang pupuntahan ko, rak-rakan, yung sayawan talaga. Alam niyo po mga minamahal, madalit sabi, hiyang-hiya talaga ako mga minamahal dahil nasa harap ako mismo. Pinakaharap, talagang na rin na, nung una, nag-joyful sila, talagang na rin, nakita ko, talagang umindak sila mga minamahal. Bagamat ang upuan nila ay nariyan sa, umindak sila sa harap. Talagang na rin nagkakapuspusan, nagpupuri, mga minamahal. So sabi ko, kakaiba yung kanilang ginagawa nung nag-observe pa lang ako. Tapos nung nagsoli, maminamahal, sabi ko nga, ilang beses nang may namatay sa amin, maging yung aking lola na malapit-lapit sa akin, maminamahal. Hindi po ako umiyak, maminamahal. Hindi talaga tumutuloy yung aking luha, maminamahal. Hanggang sa dumating yung punto na magsoli, maminamahal. Doon, maminamahal ay nagtaka ako, maminamahal. Yung aking damit, kala ko pawis lang, maminamahal. Pero lumuluha na pala ako sa kagalakan sa ating pinakamamalapay. So, alam niyo mga maminamahal, na talagang nariyan na parang, alam niyo po, nung hindi pa po nabutis na, nung naramdaman ko yun, parang guminhawa yung aking katawan. Para akong nabuhusan ng malamig na tubig na talagang grabe maminamahal. Sabi ko, kakaiba, maminamahal yung nararamdaman ko. Hanggang sa dumating yung punto, maminamahal na makinig ako ng maminamahal ng mga buhay na patotoo. Sabi ko pa, maminamahal ay mga binayaran yan kasi ang tatamis ng mga kanilang mga sinasabi. Sabi ko, kumbaga parang yung linya nila ay nakasulat na. Kumbaga alam na nila yung mga sasambitin nila. Sabi ko, nagkamali po ang lingkod, maminamahal. Totoo pala, kumikilos ang Diyos dito sa Jesus Miracle Crusade, maminamahal, nagbabago ng buhay, na rin nagpapagaling, maminamahal, na talagang na rin natuto talaga, napatunayan ko, maminamahal, praise God, na sabi ko pala, hindi pala nabayaran niya, maminamahal, tunay, na binago sila ng ating pinakamalapay Jesus at kumilos sa kanilang buhay ang ating pinakamalapay Jesus. Alam niyo, maminamahal, di tuloy-tuloy, maminamahal, hanggang sa matapos yung banal gawain, na rin maminamahal na sabi ko, mag-observe muna ako kasi medyo nasaktan ako dun sa pangangaral, maminamahal, dahil yung kanilang pangangaral ay dun sa about patungkol po sa Diyos-Diyusan. Medyo, kasi katoliko ako nun, maminamahal. Medyo tinamaan ako doon. Sabi ko, mag-observe muna ako. Alam niyo, maminamahal, nung naisalang na ako, ay mabang lingkod, imbis na mag-observe, maminamahal, parang tinakpan ng ating pinakamamalapay na hindi ako makapaghindi, maminamahal. Madalit sabi, maminamahal, June 6, maminamahal, Saturday, nariyan nabotismo ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamalapay si Praise God. Hanggang sa, sabi ng ating mahal na kapatid, yung aking classmate, sabi niya, hindi lang yan ang araw na dapat mong isimba. Sabi niya, pagsamba. Sabi niya, meron kaming Miyerkules. Yung Miyerkules namin, hindi dito kasi school yun, maminamahal. Balik, ginaganap doon sa ating pastoral house, sa Lingayen, maminamahal, malapit kila Brother Glenn, doon sa harapan nila mismo, Praise God. Alam niyo po, maminamahal, tinry kong umatin, mag-absent ako. Alam niyo po, maminamahal, sa pag-absent ko, nung una, nagagalit yung aking teacher kasi THE, teacher namin yun. Talagang na rin na binigyan niya talaga ako ng 70, maminamahal, nung first grading. Talagang kasi dumadalo ako sa banal na gawain. Nung una yun, maminamahal. Pero nung nalaman niya, maminamahal, yung aking pinupuntahan ay sa ating banal na gawain, praise God. Dahil minsan, nagdadala na ako ang yung long sleeve, maminamahal. Bali yung suot ko, slacks na yun, maminamahal. Papasok sa school. Tapos, pagdating ng mga hapon, nakita niya ako, nagkasalubong kami, nakanektay na ako noon, maminamahal. Papunta na ako ng banal gawain, mag-absent uli ako. Sabi niya sa akin, Aquino, mag-absent ka na naman, sabi niya sa akin. Pero nakita niya ang affair ko, sabi niya, saan ka pa pumupunta? Sabi ko, pumupunta ako sa Jesus Miracle Crusade, doon sa banal na gawain, doon sa Lingayen, doon sa pinupuntahan ko, sabi ko. Yan yung sabi niya sa akin, yan yung kay Almeida, sabi niya.
Brother Almeida, sabi pa nga niya. Praise God. Sabi ko, opo, sabi ko, yun ang pastor po namin, sabi ko. Alam niyo, mamay na mahal, nung first grading, binigyan niya ako ng 70, pero nung natapos po yung buong taon, yung 70, naging 75, hanggang umabot po ng 85. Salamat sa ating pinakamamalapay, si Praise God. Nare, mamay na mahal, na talagang, totoo talaga ang Diyos dito talagang na rin nagpapala mami na mahal. Dahil dati-rati, ang aming tirahan ay kubo-kubo lamang, ma'am, praise God. Hindi ko po kinahiyan dahil pinagpala po ang ibang lingkod ni praise God. Alam niyo po mami na mahal, sa pagdalo ng pagdalo, pagtatapat ng pagtatapat, praise God, na rin mami na mahal, na talagang, sabi ko, yung baon ko noon, mami na mahal, 10 pesos, talaga na rin yung kalahati. Praise God, binibigay ko sa ating pinakamamalapay Jesus. Hindi po ako nanghinayang maminamahal dahil mayroon pong ginagamit. Praise God, yung mga ginagamit aking mga classmate. Kasi yung 10 pesos, doon ko pang hinuhugot maminamahal yung aking kakainin sa tanghalian. Praise God. Pero yung, alam niyo po maminamahal, talagang ang Diyos natin ay nagpro-provide. May ginagamit ang ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Na rin maminamahal, aking mga classmate, minsan teacher ko maminamahal, na talaga na rin salamat sa ating pinakamahal sa pagpatuloy yung aming bahay na dati-rati kubo-kubo. Pag umuulan sa loob, bahala ka, maghanap ka ng pwesto mo kung saan ka matutulog, praise God, na rin, hindi ka matuluhan, praise God. Ngunit mahal, nung nahabag ang ating pinakamahal sa ibang lingkod, praise God, na rin yung aming bahay na dating kubo-kubo, ginawang bungalow ng ating pinakamamalapay Jesus. First, pagpapala yun, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, sa pagpatuloy pagdalo, satisfied na kami sa bungalow. Masayang-masaya na kami magkakapatid, aking stepfather, tsaka yung aking mama. Masaya na kami doon. Binigyan niya pa ng aircon, praise God. May aircon pa yun, maminamahal. Ngunit, maminamahal, ang pagpapala nga, sabi nga ng ating pinakamamalapay Jesus ay walang kalimitan. Kumbaga, kung patuloy ka nagtatapat, tapat din ang Diyos para pagpalain ka. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, yung aming bungalow, maminamahal, ginawang second floor ng ating pinakamamalapay. Salamat sa ating pinakamamalapay. Praise God. Hindi lamang yun, maminamahal, na talaga na rin na baka nandun, maminamahal, minsan dumarating yung time, maminamahal, aminin natin, praise God, lalo sa yung abang lingkod, aminin ko po, maminamahal, minsan dumadating yung time, maminamahal, nakaka-absent tayo, pero hindi sinasadya yun, maminamahal. Alam ng ating pinakamamalapay Jesus yan, na talaga na rin dumadating yung time, maminamahal. Sa layo, maminamahal nitong San Carlos, sa Lingayen, maminamahal. Yung Lingayen natin doon, mas malayo pa doon dito sa San Carlos. Nasa Sual na, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, alam niyo po na talaga na rin, dumadating yung time na nawawalan tayo ng financial, maminamahal. Kaya nating living by faith, maminamahal, pero sobra talagang layo. Praise God, baka darating na tayo dito, kung maminamahal, madaling araw na. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay na rin ng kahabagan niya sa araw-araw, kalakasan yung binibigay. Na rin, patuloy siya nagpapala, nakakadalo tayo ng kahabagan, maminamahal, walang humahad lang. Praise God. Salamat sa ating pinakamamalapay, bagamat may pandemic, maminamahal. Dumating yung punto, maminamahal, na mag-lockdown muli ang Lingayen, praise God. Na talaga na rin na sabi nga nung yung aming kaibigan doon na, kasi may kaibigan kaming police doon, maminamahal, nag-checkpoint. Sabi niya, pag wala kang ID, hindi ka makabiyahe. Lalo yung, sana ipag-pray natin na wag aprubahan, maminamahal, yung ID vaccine, maminamahal. Kasi pag wala kang vaccine, maminamahal, hindi ka na makabiyahe-biyahe, praise God. Na talaga na rin, maminamahal, pag wala kang ID, papunta doon sa barangay, hindi ka makabiyahe. Ang kinakatakutan niya bang lingkod, kaya hindi ako kumukuha ng permit sa tatanungin nila kung nabaksinan ka na. Yun ang ipupush nila. Kaya hindi ako pupunta sa barangay ngayon. Praise God. Alam niyo po, maminamahal, salamat sa ating pinakamamalapay. Bagamat nag-lockdown ang Lingayen, maminamahal, nakakadalo ang abang lingkod ng, sabi nga, matiwasay, walang humahad lang, nakakadalo at nakakarating po ako sa banal gawain ng San Carlos City. Salamat sa ating pinakamamalapay Jesus. At sa pangupala, maminamahal, itong bagong pag-iingat ng ating pinakamamalapay Jesus. Sa aking pagtatrabaho, maminamahal, nariyan maminamahal na, alam niyo naman po ang construction. May kasama ako, maminamahal, na talagang nariyan, shortcut ko na lang. May kasama po ako, maminamahal, na isang mason, maminamahal. Sabi ko sa kanya, set up niya na yung scaffolding namin. Doon kami sa second floor. Nasabi ko, kasi lalagyan na natin ng forma yung ating nilagyan ng bakal. Tapos ilalagay na rin natin yung electrical, yung sa mga ilaw-ilaw. Madalit sabi, maminamahal, i-set up niya na yung scaffolding namin. Sabi ko sa kanya, huwag kang magtiwala doon sa iklam. Kasi yung iklam kasi, pag nilak mo yun, lock siya, matibay.
Pero pag hindi mo tinalian ng alambre yun, pag pumigtas yun, pumitik yung tornilyo, diretso yun, bagsak, mami na mahal. Alam niyo, mami na mahal, madalit sabi, hindi niya tinalian, sabi ko sa kanya kasi, huwag mong kakalimutan, italian mo ng alambre. Alam niyo, mami na mahal, hindi niya natalian, nakalimutan niya. Apat kami yung pumunta doon. Alam niyo naman yung bigat ko, halos sa 100 ko na, 118 na. Halos sa mga 2 kaban, 3 kaban na bigas. Alam niyo, mami na mahal, sumampa kami, 4 kami. Nung una, okay pa, pero sabi ko parang tumatagilid. Siguro dumudulas lang yung iklam, sabi ko sa kanila. Okay, matakot. Sabi ko, tinalian mo. Sabi niya, oo. Nag-oo naman siya. Kaya kampante ako na kumilos-kilos kami doon ng, kumbaga, gagawin namin yung gawain namin. Alam niyo po, mami na mahal, mamaya't maya, biglang pumigtas. In Jesus' name, sabi ko. Alam niyo po, mami na mahal, pagbagsak namin, akala ko walang nangyari sa akin. Kasi wala pagbagsak namin, nakatayo kaming 4, mami na mahal, sa kahabagan ng ating bagamat second floor yun, walang napilayan, praise God, sa aking mga kasama. Pero ako pala, mami na mahal, tinamaan pala ng pako. Mismong, alam niyo po yung sa may paanan, yung mismong gitna, mami na mahal, may buto. Pag lumusot yung dising ko na pako doon, yari, mami na mahal, papaopera na ako. Pero salamat sa ating pinakamamalabas, bagamat bumaon sa laman, mami na mahal, hindi po bumaon sa buto. Pinag-ingatan ako ng ating pinakamamalapay, praise God. Alam niyo po, mami na mahal, nararayan, mami na mahal, na nag-aburido sila. Brad, ipatakbo ka namin sa ospital. Sabi ko, huwag kayong mag-alala. Sabi ko, basta gawin na natin yung trabaho natin. Sabi ko sa'yo, talian mo ng pag-iklam mo, talian mo uli. Ako pa yung nag-guide, mami na mahal. Madalit sabi, mami na mahal, binaliwala ko yung aking sugat, mami na mahal. Hanggang sa natapos po yung gawain namin, mami na mahal, pinatuyo ng ating pinakamamalapas yung sugat. Hindi po ako nagpaturok ng titano, mami na mahal. Pinag-ingatan ako ng ating pinakamamalapas. Hanggang sa mga oras to, ang taglay kong kalakasan, mami na mahal, na rin pinagaling ng ating pinakawas. Kaya lang po yung pasasalamat ay sa ating pinakamamalapas lamang ang praise God. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mahal na kapatid, sa buhay na patotoo namin na mahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal dahil nagsipo yung oras natin. Mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Nida Bakuyag, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved Padua. At ang huling magbabahagi po, ating kapatid sister DC Tamundong, at yun po, yung mga awit po natin, sila po ang susunod mga minamahal, pagkatapos ng huling magbabahagi po, mga minamahal. Praise the Lord Praise po. the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Weldis Radalmeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preachers, sa kanilang anak, sa inyong mga kapatiran, magandang hapon na po. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko na naman pong kabutihan ginawa sa aming buhay, hallelujah. Alam niyo mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Yesus. Praise the Lord. Sapagkat po mga minamahal, isa po ako na pinagpala na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, dati po mga minamahal, hindi ko po ito pinapansin tong gawain ito. Tunay po mga minamahal, kapag tinawag ka pala o pinili ka ng mahal na Panginoon, talagang tunay na dadalhin ka niya sa totoong gawain. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, nandyan po mga minamahal, sa pagbabaliwala ko po mga minamahal. Biglaan na lang nagkaroon ng karamdaman ng aking beloved kong anak na ito po may karamdamang gali sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Alam niyo mga sa panahon na yun po mga minamahal, alalang-alala na po ako mga minamahal sapagkat dinadala ko po sa doktor po mga minamahal. Mga espesyalistang doktor na po ang tumitingin po mga minamahal, ngunit ang mga gabot na yan po ay talagang nandyan po mga minamahal na parang ano lang po mga minamahal, pangkalma lang po mga minamahal na talagang nandyan na gumagaling din po mga minamahal, ngunit nariyan din po na bumabalik ito mga minamahal at kapag bumalik ito mga minamahal, mas malala pa po mga minamahal. Tunay nga po na grabe pong hindi ko na po alam ang gagawin ko po mga minamahal. Tunay na sa pag-share ng isang kapatiran po sa dako ng Manila po mga minamahal. Naalala ko po ito mga minamahal na sabi ko wala na po akong magagawa kung hindi sumama sa kapatid na ito mga minamahal at susubukan ko yung kanilang pinupuntahan. Sabi ko po, tunay po mga minamahal na napakabait ang mahal na Panginoong Yesus sapagkat
Araw ng linggo po mga minamahal, sumama po ako sa kanila sa dako ng Marikina po mga minamahal, tunay na napakabait ng mahal na Panginoon sapagkat yung mga sinasabi po sa akin, dito ko po mga minamahal, nakita po mga minamahal na nasaksihan ko po mga minamahal sapagkat yung mga patotoo po nila talagang tunay nga na umano po sa aking puso po mga minamahal na yung mga sabi nilang mga patotoo nilang mga cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal sa kanilang paglilingkod, pagtanggap ng bautismo sa tubig, sa pagpatuloy sa gawain ito po mga minamahal, sila po ipinagagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Amen. Hallelujah, Praise praise the the Lord. Lord. At nandyan din po mga minamahal, iba't ibang mga klaseng mga patotoo po ang aking napakinggan po mga minamahal. Sa kanilang pagpapatotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus. At alam niyo po, pagkatapos ng gawain po, nandyan na hindi na po ako nagdalawang isip. Talagang tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At alam niyo mga minamahal, sa aking pagdalo po, sa patuloy ko pong pagdalo po mga minamahal, wala pa pong 1 buwan po mga minamahal sa aking pagdalo, alam niyo po, nung napansin ko po ang balat ng aking beloved kong anak, ito po inilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Yesus. Lord. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, praise At the kaya hindi po mga minamahal, tunay po mga minamahal, nandyan na mahina rin pong aking baga, matagal ko rin po itong tinaglay, subalit, alam niyo po mga minamahal, tunay na mapagpala ang Diyos. Bagamat hindi ko po ito hiniling na ako po'y pagalingin. Subalit sa kay patuloy na pagdalo po sa gawain ito po, tunay na ako rin po ay pinagaling ng ating pinakamamahal Praise na the Lord. Panginoong Yesus. At naalala ko rin po mga minamahal, taon 2014 po, mga minamahal, yung aking beloved husband po mga minamahal, nung siya po ay mapaalalahanan po mga minamahal kasi sa kanyang panlalamig po mga minamahal, nagkaroon po siya ng sakit na tuberculosis po mga minamahal. Dumating po sa kanyang punto po mga minamahal na nanghihina na po siya. Bigla po bumagsak ang kanyang katawan. Hallelujah, praise the Lord. Nanilaw na po ang kanyang katawan po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Sabi niya sa akin, hindi ko ito, samahan mo ako, sabi niya, na magpa-check up sa doktor po mga minamahal. Tunay nga na sinamahan ko po siya dahil sa kanyang kakulangan ng pananampalataya. Sumunod na lang po ako mga minamahal para wala po siyang masabi po. Tunay po mga minamahal na nagpa-x-ray po siya mga minamahal. Tunay nga nakita po mga minamahal sa kanyang baga po. Hallelujah. Na mayroon pong spot ang kanyang baga po mga minamahal. At nagdura na po siya ng dugo po mga minamahal. At nariyan ang mga niresitang mga gamot po mga minamahal. Hallelujah. Iba't ibang klaseng gamot po mga minamahal. Ngunit ito po iniinom niya po. Ngunit yung mga pag-inom niya po mga minamahal, parang baliwala lang, parang wala lang po mga minamahal. Hallelujah. Ang ginawa, sinabi ko sa kanya, manumbalik ka lang sa mahal na Panginoon. Muli kang dumaliw, magpakainit. Sabi ko po mga minamahal, walang ibang makatulong sa iyo kung hindi ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na dahil sa napakabayad ng malutan. Praise the Lord. Talaga po mga minamahal, sunod niya po yung sinabi ko po mga minamahal. Talagang kinahabagan po siya ng mahal na Panginoong Yesus pagka nandiyan po mga minamahal, nung dumadalo na po siya mga minamahal, nga nung balik yung kanyang kainitan po mga minamahal, panahon na yun po mga minamahal. Tunay po mga minamahal, after 3 months po mga minamahal, unti-unti po siyang nakarecover po mga minamahal. Amen. Praise the Lord. After 6 months po mga minamahal, talagang ibinabalik na po ng mahal na Panginoon kanyang kalakasan po mga minamahal. Noong mag 1 year na po mga minamahal, kailangan niya pong mag-x-ray po mga minamahal. Talagang tunay na sa kalaganan siya na sabi ko, manampalataya ka sa mahal na Panginoon, na magtiwala ka lang sa mahal na Panginoon, sabi ko po mga minamahal. At talagang tunay na hindi po talaga inaasahan, talagang napakabait talaga ng mahal na Panginoon, sapagkat tunay po mga minamahal, nung nakuha niya po yung kanyang x-ray po mga minamahal, ay nandyan po mga minamahal na nung tinignan po ng doktor po mga minamahal, hallelujah, sabi niya, wala na yung spot sa iyong baga. Ito po ay magaling na, sabi po mga minamahal, kaya pinagpala ka, sabi ko. Amen. Ang sabi Praise ng the Lord. sabi ng kanyang doktor, kasi yung time na yun, kaya nagpa-x-ray, gusto niya sanang mag-ano sa
sa SS po mga minamahal para may matanggap siya. Ngunit talagang pinagpala po siya sapagkat sabi ng doktor, pwede ka na ulit magtrabaho, ano man ang gawin mo, sabi niya, Praise pwede the mo na Lord. ulit gawin. Alam niyo, ang isa pang talagang grabing pagpapala ng Malapangin is hindi na niya inaasahan po ito mga minamahal sa kanyang pagdalo, sa kanyang katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong is tunay nga po mga minamahal, hindi na po siya nag-apply sapagkat ano na rin po siya, ang edad niya po mga minamahal ay magsi-60 na rin po siya noon, mga 57 na rin po siya, kaya hindi na rin niya inasahan po mga minamahal. Ngunit tunay na mapagpala ang Diyos po mga minamahal sapagkat nagkita po sila ng kanyang pinsan po mga minamahal na tunay nga na siya po ay tinawagan po sa kanyang trabaho po na sabi niya, pinsan sabi niya, matagal ka na namin inaantay, sabi niya, bumalik ka na sa iyong trabaho, sabi niya, tamang-tama, sabi niya, pinagaling na ako ng mahal na Panginoon, sabi niya po sa mga Praise time the na yun. Lord. Kaya, napakabait ng mahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Masunod mo lang ang kanyang kalooban, tunay na hindi po tayo pababayaan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala mula sa financial, material, physical, lalo digit ang pababalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po salamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. God bless, mahal na kapatid sa buhay na patutuo na pinagpala. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Maiksi po yung oras natin. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Edward Padua, mga minamahal. At ang huli magbabahagi po, ating beloved sister DC Tamundong po. At sundan po siya ang ating minamahal na mga awit. Praise the Lord. Palakpan po natin ang ating dakilang Diyos ng buhay. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Una po sa lahat. Papurit paglalahati at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapahatid po sa ating double honor sa ating beloved po. Pastor Weldy Estrada Almeda, sa pag-alala po sa turo ng ating beloved Assistant Pastor Lena C. Almeda, Praise the Lord. sa ating mga minamahal na manggagawa, sa ating beloved elder, sa ating mga kapatiran, baguhan, mga nudatihan, ako po'y nagbibigay po ng magandang hapon na po sa ating pinakamamahal, sa inyo mga minamahal. Bago po ako nakakilala sa congregation ito mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na ako, yan po mga minamahal na ako po'y may karamdamang asma po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal mula pagkabata mga minamahal. Yan po mga minamahal na ito po'y aking taglay mga minamahal. Yan po na nahihirapan po ako mga minamahal. Yan po na sa pagtulog ko mga minamahal. Hinahanap ko po mga minamahal ang tamang posisyon mga minamahal upang makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Dahil niya po na ginamit po ang aking beloved Tito Salaman mga minamahal. Tunay nga po na siya po'y napadako po sa Dakong Manila mga minamahal. Tunay nga po na siya po yung unang nakakilala po mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na siya po'y umuwi yan po sa bayan ng Binmalay mga minamahal. Tunay nga po na siya po'y galak na galak mga minamahal na wari. Siya po'y nakatagbo ng kayamanan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na siya po'y nag-share mga minamahal, nag-share mga minamahal, hindi po nagsawa mga minamahal. Nandiyan po, ito'y aming pinangunlakan mga minamahal dahil yung beloved tito ko na yan mga minamahal, tunay nga po na siya po'y may maraming bisyo mga minamahal. Yung mga minamahal na kami po'y sumama po mga minamahal din sa dako ng linggayin mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na sa tuloy na pagdalo mga minamahal, yan po na pinangaral din po mga minamahal yung pagbabautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ng gawain po mga minamahal, yan po yung aking tinanggap mga minamahal. Ako po nagpabautismo sa pangalan po ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal. Nandiyan mo na yung karamdamang asma mga minamahal. Yan po yung pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Thank you the so Lord. much. Nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal na yan po din yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po mga minamahal yan po na kaarawan po ng aking beloved Auntie Salaman mga minamahal yan po
Yan po nalulan po sila ng isang jeep mga minamahal. Sila po pumunta po mga minamahal dahil karawan po ng aking beloved tita mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, dyan po yung kasiyahan mga minamahal. Dyan po na sa kanilang pag-uwi mga minamahal, dyan po na din po na alam mga minamahal na sila po yung madidisgrasya mga minamahal dyan po sa Dakong Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na yan po mga minamahal na yung jeep mga minamahal, dyan po na yan po'y bumaliktad po mga minamahal ng 5 beses mga minamahal. Nandiyan po na para po itong Yuping Lata mga minamahal. Ulit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po na pagbanggit po lamang ng katagang hallelujah, praise the Lord mga minamahal. Tunay nga po na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Nagpupulit, nagpapasalamat din ako sa pinakamamahal na Panginoon. Sa mga pagpapala mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na sa patuloy na pagdalo mga minamahal, pagbibigay mga minamahal. Amen. Praise the Tunay nga Lord. po mga minamahal, diyan po na yung inaasam kong trabaho mga minamahal, hindi ko po yan inanap mga minamahal. Mga minamahal, tunay nga po na yung trabaho po mga minamahal naganap sa akin mga minamahal. Papuri, nagpapasalamat po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan mga minamahal, nag-umpisa po ako sa pinakamalit na sahod mga minamahal. Diyan po mga minamahal na pagtatapat mga minamahal. Diyan po mga minamahal na unti-unti pong tinaas po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan din mga minamahal na dati-dati mga minamahal. Yan po na bike lang po yung mga minamahal, yung aking service mga minamahal. Ano nga po mga minamahal na sa patuloy na pagtatapat mga minamahal, diyan po na pinagkaluban po ako ng 2 sasakyan mga minamahal. Praise the Lord. 2 motor mga minamahal. Praise so much. Nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal na Panginoon. Dahil hindi karapat dapat mga minamahal. Kinabagan lamang mga minamahal. Ginagamit ako bilang isang beloved finance core mga minamahal. Amen. Praise the Nagpupuri, Lord. nagpapasalamat po ako mga minamahal sa mga pagpapalang physical, financial at lalo't higit sa pagpapalang spiritual. Ang lahat ng kapuriang pagsasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal. na Praise Panginoon. the Lord. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless, brother. Beloved Brother Edward Padua sa buhay na patuto na ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister DC Tamundong. Siya na po ang huli magbabahagi mga minamahal. Bali, maganda na po ating beloved youth and singles choir. Sila pa susunod pagkatapos po na ang huli magpapatuto. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pasasalamat, pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal Amen. na Praise the Panginoon Lord. Jesus po lamang. Ako din po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating pambeloved pastor, Wildy Estrada Almeda, at inaalala po natin ng blessed memories and teachings of our dearly beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, and to their beloved children. Sa ating Amen. pong beloved Praise the Lord. pastoral workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran, baguhan man po o datihan, ako po yung mababati na sa mapagpalang hapon na po sa ating Praise lahat. the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus sa pagkakataong ito upang mapasalamatan ko po siya sa lahat po ng kabutihang ginawa niya po sa aking buhay. Alam niyo po mga minamahal, last week po ng August to third week po ng September, andyan po na ako po yung nagkaroon po ng karamdaman na trangkaso po. Yung trangkaso po yung mga minamahal, andyan po na gagaling po ako ng 3 days, then tas bigla pong magkakasakit po ulit ako. Alam niyo po, pabalik-balik po yun. Andyan nga po mga minamahal na numating po yung time na ang taas-taas po ng landat ko, mga minamahal. Andyan nga po na talagang yung katawan ko po, mga minamahal, nangihina na din po. Hindi ko na po halos kayang tumayo, pero andyan po ang ating pinakamamahal po ni Jesus, dakilang manggagamot. Alam niyo po, mga minamahal, ang ginawa ko lang po, andyan po na sa abot po aking makakaya. Sabi ko pa sa ating pinakamamahal po noon, na unahin lagi po ang kanyang banal na gawain, dumalo sa overnight man po, Amen. Sunday Praise the service Lord. and Wednesday service po. Alam niyo po, may namahal sa kahabagan natin, pinakamamahal po ni Jesus. Ako po kanyang pinagaling sa karamdaman yan, kaya pinapasalamat ko po yan. Amen. Praise sa the ating Lord. pinakamamahal po ni Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po ni Jesus. Dahil nung kasagsagang po na nagkakasakit po ako, mga minamahal, andyan po yung mga kapatid ko, 3 po kami na nagkakasakit din po sila. Andyan po na, excuse me po sa mga kumakain, nagsusuka po sila. Andyan po na talagang nahihilo po. Alam niyo po, mga minamahal, andyan nga po na talagang sa bahay lamang po
po, dumating po yung time na overnight po yun, mag-overnight service po yung mga minamahal. Diyan nga po yung bunso ko pong kapatid, nakiusap po siya sa akin na kailangan daw po niya ng may mag-aalaga sa kanya o may magbabantay. Alam niyo po, mga minamahal that time po noon, andyan nga po na ipinaisip ng ating pinakamamahal po noon na dumalo na lamang sa kanyang banal na gawain. Andyan nga po na nakiusap po ako sa aking beloved lolo po, mga minamahal. Andyan nga po na sabi ko na pakibantayan po muna yung kapatid ko dahil dadalo po ako sa kanyang banal na gawain. Alam niyo po, mga minamahal, sa kahabagan natin pinakamamahal po yung Jesus. Andyan nga po na pagkaumaga, pagkatapos po ng overnight service po, andyan nga po na nag-chat po sila sa akin. Andyan po na magaling na po ang aking kapatid, kaya pinapasalamat ko po yan Amen. sa Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil way back po nung 2020 January po yun. Andyan nga po na nandun po ako ng karamdamang dengue, mga minamahal. Diyan nga po na dumating po yung time na talagang nagsasabay po yung nagsusuka po ako. Diyan po na talaga hindi ko po alam kung paano na po tumayo, talagang hinang-hina na po yung pangangatawan ko po. Pero andiyan ating pinakamamahal pa yung Jesus. Patuloy po ako nagtiwala sa Kanya na pagagalingin niyo po Praise ako the sa Lord. karamdaman yan. At hindi po ako pinigo ng ating pinakamamahal pa noon. Ako po pinagaling din po sa karamdaman niya. Kaya pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal pa Amen. yung Praise Jesus. the Lord. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pa noon. Dahil andyan po ang aking beloved mama sa dako po ng Qatar. Andyan po na nagkaroon din po siya ng karamdamang trangkaso po, mga minamahal. Andyan po na that time din po. Talaga po nag-aalala din po ako dahil mag-isa lamang po ang aking beloved mama na nasa ibang bansa po. Pero andyan po na nagtiwala lamang po ako sa ating Praise the pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, andyan nga po na hindi po tayo binibigo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kinabukasan po, andyan po na gumaling na din po ang aking beloved mama. Kaya Amen. pinapasalamat Praise ko the po Lord. yan Praise so sa much. ating Praise pinakamamahal na Jesus. Panginoon. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po sa patuloy na pagpuprovide niyo po sa aming pangangailangan sa araw-araw po. Andyan po yung patuloy na pag-iingat niya po papunta po dito sa ating banal na gawain. Ganun din po sa ating pag-uwi. Kaya pinapasalamat ko po yan. Ako din po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po, bagamat hindi po ako karapat-dapat, ako po'y kanyang patuloy na kinakahabagan bilang Amen. Praise the Lord. gamitin bilang isang mga awit po. Kaya ang lahat po ng kapurihan sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating beloved sister, Disita Mundong, mga minamahal. Balikan po natin, mga minamahal, alang-alang po sa mga viewers, mga minamahal. Yung unang nagpatuto po, mga minamahal, siya po ay drug addict, mga minamahal. Isa pong magnanakaw, mga minamahal, marami siyang bisyo, manginginom ng alak, mga minamahal. Ngunit nung nakakilala po dito sa ministeryong ito, binago po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pangalawa po, mga minamahal, yung kanyang anak, mga minamahal, meron po siyang galis sa buong katawan. Hindi po mapagaling ng doktor ito, mga minamahal, maging albularyo, mga minamahal. Maging yung kanyang ina, mga yung nagpatutuo po, mga meron din pong sakit sa baga, maging yung kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Ngunit pinagaling po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung anak niya na nakuryente ng 220 volts, mga minamahal. Ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pangatlo po, meron po siyang asma. Hindi mapagaling po ng kahit sinong doktor ito, mga minamahal. Ayon po sa kanyang patuto, mga minamahal. Siya pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung pangapat po, mga minamahal, nagkaroon po siya ng trangkaso. Malamang ito po, mga minamahal, sintomas ng COVID. Mga minamahal. Nagtiwala po siya, nagpuri, mga minamahal, dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung kanyang kapatid, mga minamahal, nagkaroon din po ng trangkaso. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi niya po, mga minamahal, doon sa uling patutuo niya, mga minamahal, nagkaroon po siya ng dinggi, mga minamahal. Ngunit pinagaling din po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon. Maging yung kanyang ina sa abroad, sa Qatar, mga minamahal, pinagaling din ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan kabuti ang pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal. Kaya po sa mga viewers, mga minamahal, kung gusto niyo ma-experience, mga minamahal, ang kapangyarihan, dakilang pagmamahal, pag-ibig ng Diyos dito na siya po hindi natatangi ng tao, lahat ng lalapit sa Kanya, pangako niya po yan. Kita niyo po sa lahat ng papatuto, tumanggap ng
kabaga ng ating pinakamamahal na Panginoon, pinagaling, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon, nag-iingat, nagliligtas, gumagawa ng mga dakilang tanda, himala. Ganyan po ang Diyos dito sa Jesus Miracle. Kasi palagpagan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Bali, ating mga beloved, bali, tatawagan po natin sila, babatiin mga minamahal. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the Beloved Youth, and Singles Choir with Finest Generation Choir. Amen. Palakpakan po natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord.
Hallelujah. Purihin ka amang banal. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Yes, sir, there's Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka amang banal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panadalihan tayong dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamamalapay ng mga binama. Kailangan ng bawat isa magsik. Maramdaman at mga puspos ng kanyang Santong Espiritu. Bawat isa. Tayo natin dumalangin mula sa kibuturan ng ating mga puso. May lakip na pagsisisi. Dahil ang Diyos sa mabanal na mga pangyarihan sa lahat. Panginoon, hayag ang lahat ng mga bagay. Aming mga pagkukulang, mga pagkakamali at pagkakasal. Ano ba pagsalangsang nasumbungan mo sa amin, Panginoon, wala kami may tatago. Wala Panginoon, saan ba kami nagkasala sa iyo? Aming nabigating ngayon sa atong Espiritu. Wala Panginoon, patawarin mo po kami. Huwag mo namang tingnan, wala Panginoon, ang lahat ng aming kalikuang ito. Kundi aming pusong taos pusong nagsisisi sa mga oras. Kahabagan mo pong bawat isa para Panginoon. Sa panggalan ng panalagi. Nang iyong taong nilang isa na ay mo minamahal ang pag-ilis sa Willis Radalbet. Kasama ng aming po mga minamahal na mamanggagaw ay aming sinasaway. Lahat ng dimonyong kadlang ng kaawa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be with us in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Hallelujah. We thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. God bless you, beloved choirs. Talagang mga minamahal ko, hindi po masayod, mga minamahal ko na kagalakan na ating mo nararamdaman. Sa tuwing tayo po, mga minamahal ko, napupuspos ng kanyang Santong Espiritu. At talagang ito yung ating natatanging kayamanan talaga. Amen? Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, talagang walang sapat na kataga na ating pong mabanggit para ating pong ipaabot sa malang Panginoon ang ating pong taus-pusong pasasalamat na sa bawat gawain, mga minamahal ko, talagang tayo po, mga minamahal ko, hindi pinagkakaitan. Ang kanyang mga minamahal ko, banal na presensya ay ating pong patuloy na nararamdaman, mga minamahal ko, kumikilos ng sagana sa ating kalagitnaan, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya it's worth it, mga minamahal, sulit, mga minamahal ko. Wala tayong inaaksayang panahon. Amen? Amen? Bawat gawain, mapa-midweek man, mga minamahal ko, mapa-Friday overnight worship, mga minamahal ko, Sunday general worship man yan, mga minamahal ko, hallelujah. Patuloy tayong pinagpapala, mga minamahal ko, na ating pinakamamalapinan spiritually. At tayo po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pananambahan. Napakabilis ng tigating ng orasan, mga minamahal ko. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati ay para lamang sa ating pong mapagpalang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Iparinig pa natin minsanan pa yung ating pong masigabong palakpak, mga minamahal. Hallelujah. At sa mga kapatid, mga minamahal ko na nariyan sa likod, mga minamahal, marami pa pong bakanting upuan dito. Amen? Para talagang maayos po ninyong mapakinggan, lalo na mga minamahal kong ebanghelyo ng kaligtasan mamaya. At ang dobleng paggalang na may lakit mapagmamahal ay pong pinapaabot sa ating mong butihing evangelista, Welder Estrada Almeda. At hindi po natin pwede makalimutan ang mga aral, turo, ligasiya ng ating mong beloved Mama Dir. At nariyan, mga minamahal ko ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children. At sa lahat, mga minamahal ko, hallelujah, ng ating pong mga beloved pastoral workers sa pangasiwa, mga minamahal ko ng ating beloved ordained preacher at ng kanya minamahal na anak, sa kanilang co-pastoral workers, blessed afternoon. At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, sa inyo po, aking po mga iniibig na mga kapatid na talagang hindi po minimiss out ng midweek service, mga minamahal ko, at maging sa ating pong mga webcast viewers na patuloy na umaantabay sa ating pong banal na gawain dito sa Jesus Miracle Crusade, San Carlos City, Pangasinan Outreach, mga minamahal ko, isang magandang hapon na aking pong pinapaabot. At kaugnay, mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong magpapaliwanag, mga minamahal ko, patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay, kinakailangan po natin talagang yakapin ng buo. Amen? Fully embrace, mga minamahal ko, the concept, the principle, mga minamahal ko, yung prinsipyo at konsepto, mga minamahal ko, ng pagbibigay para tayo po ay mapabuti. Amen? Wala pong sumunod, mga minamahal ko, sa bahagi ito na nalugi. Alam po natin yan. Bagkus pinagpalang lubos. Amen? Ang dami pong mga patotoo, mga minamahal ko, hallelujah, na sila, mga minamahal ko, talagang iniangat from mga minamahal ko, economic poverty, mga minamahal ko, abang kalalagayan. Amen? Hanggang sa mga minamahal ko, marating po nila, mga minamahal ko, yung talagang financial freedom na tinatawag. Amen? Financially well, at talagang mga minamahal ko, hallelujah, well provided sila ng mahal na Panginoon. Dahil sa kanila pong pagtatapat, amen, pagsunod, mga minamahal ko, hallelujah, at hindi po yung talagang pag-struggle talaga na ating pang mga minamahal ko, hallelujah, questionin, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagbibigay na ito, mga minamahal ko. Well, this is not about fundraising, mga minamahal ko. This is about faith raising na tinatawag. Amen? Amen? Giving is an act of faith. Ang sabi nga, mga minamahal, ito'y gawang may pananampalataya. Sapagkat kung hindi tayo nagtitiwala sa malang Panginoon, hindi tayo susunod sa bagay ito. By nature, ang tao, mga minamahal ko, makasarili. Amen? Talagang pagdating sa pinansyal, pagdating sa pera, mga minamahal ko, talagang nag-aalinlangan. Nagdadalawang isip, mga minamahal ko. Pero sino po ang hindi magtitiwala sa malang Panginoon na nangako? Sino po ang hindi magtitiwala sa Kanya, mga minamahal ko, na He is the God of promise? He is a faithful God. Siya po, mga minamahal ko, yung matapat na Diyos, sapagkat yun ang Kanyang nature. Amen? Amen?
ang Diyos ay matapat mula noon pa, mga minamahal ko. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, talagang marami, mga minamahal ko, ang nagsasabi, mga minamahal ko. Saksi, mga minamahal ko sila. Amen? Kanilang sinasaksihan na totoo, mga minamahal ko, ang pagbibigay, sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, nabuksan ang mga dungawan sa langit at talagang naibuhos sa kanila. Naibuhos sa atin. Amen? Ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Siniksik, niliglig, at mga minamahal ko, talagang pinuno ng mga Panginoon. Amen? Ang ating po mga pagpapala. Kaya naman mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, nais ng Diyos na paramihin talaga. He is a multiplying God. Amen? Sino po naniniwala na ang ating Diyos na sinasamba ay isang multiplying God? Magsabi ng praise the Lord. Mga minamahal, be attentive, mga minamahal ko, naririnig ko yung mga ilan, mga minamahal ko, may mga patutuo sa kanilang mga upuan. Please lang, mga minamahal, lean your ears sa pulpito, mga minamahal ko, para hindi po masayang, mga minamahal ko. Baka sakaling, mga minamahal ko, hallelujah, meron pa sa atin na nag-aalinlangan hanggang sa mga oras na ito. Pero mga minamahal ko, malinaw ang sabi ng Biblia, ang sino mang naglalayo ng kanilang pakinig sa pagpapaliwanag ng pagbibigay ay hindi po pagpapalain. Maging ang inyong mga panalangin, ang ating mga panalangin ay magiging karumal-dumal. Mga minamahal ko. Kaya mga minamahal ko, maging busy bodies dyan sa ating mga kinaupuan. Mga minamahal ko, ating pong ituon talaga, mga minamahal ko, sapagkat bawat mga minamahal ko, hallelujah, aspeto ng gawain, mga minamahal ko, ay mahalaga. Amen? Dito dumadali ang pagpapala na kinakailangan po natin. Nasa pandemya pa rin tayo, mga minamahal ko. At talagang mga minamahal ko, lahat naman ay nakakaranas ng kahirapan. Lahat naman, mga minamahal ko, ay apektado, mga minamahal ko, ng krisis na ito, mga minamahal ko, na dulot ng pandemya. Amen? Kaya wag tayo, mga minamahal ko, wag natin sabihin, hey, brother, na self-sufficient ako. Marami akong abasto. Amen? Wag, mga minamahal ko, hallelujah, sabagat maging yung mga abasto na yan na ating inaasahan, mga minamahal ko, kung loobin ng mga Panginoon, mawala yan. Amen? Pero ang Diyos, mga minamahal ko, ay nangako, mga minamahal ko, sa bawat pagsunod po natin, kanyang sinusuklian. Amen? He's a multiplying God. Ang sabi nga, mga minamahal ko, hallelujah, and God is able to make all blessing, all grace abound toward you, that you always having all sufficiency in all things, ang sabi nga rito, may abound to every good work. At maaaring gawin ng Diyos ng lahat ng mga biyaya ay magsisagana sa inyo, upang kayo na mayroong laging buong kaya sa lahat ay magsipanagana sa bawat mabuting gawa. Amen? Mabuting gawa itong pagbibigay. Hindi po na natin, mga minamahal ko, talagang pagtatalunan yan. Amen? Hindi na natin ito pinagtatalunan. Ang pagbibigay ng may katapatan ay mabuting gawa. Sapagkat, mga minamahal ko, hallelujah, dito nalulugod ang mga Panginoon. Amen? Dito natin na ipapakita, na ipaparamdam sa mga Panginoon na mahal natin siya. If you love me, keep my commandments. 1:14-15. Amen? Mga minamahal ko, alam na po natin, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya, ihanda na po natin, mga minamahal ko, meron tayong mga natanggap na mapagpapala. Amen? Surprise man o mga minamahal ko, hallelujah, ating pinagtrabahuan. Amen? Yan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang ating mga minamahal ko, hallelujah, ibukod ang marapat na bahagi ng ating pinakamamalapay. Umani tayo ng palay. Sa tuwing nakikita ko yung mga nagbibilad dyan, mga minamahal ko na mga magsasaka, pinagpala silang lubos, mga minamahal ko, sabagat wala na pong ulan. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah, hindi gaanong apektado ang Pangasinan kumpara doon sa mga lugar na lately sinalanta. Amen? Nakakapanlumo, mga minamahal ko, yung mga farmers doon sa Isabela, sa Cagayan, mga nahabang akala mo nangunguha ng isda sapagkat meron silang madala-dalang mga yung luna, yun pala sinisave nila yung mga palay, mais na kanila pong naibilad doon sa highway. Na inadod na talaga. Sinisave pa nila, mga minamahal. Alam naman po natin, mga minamahal, yung kalidad ng palay kapag na mga minamahal ko, na ulanan na yan, nababad pa sa tubig, yung class A na palay, magiging class C na, hindi na ang class B, mga minamahal ko. Bagamat pwede pong ipakiskis yan,
Amen? Talagang may, ano na po, may amoy na. Talagang maitim na maitim. Pero mga minamahal ko, doon sa La Union, mga minamahal ko, ultimo mga minamahal ko talagang kahit na babad na. Amen? Ay pwede na nga mga minamahal ko, gawing punla, mga minamahal ko, talagang sinisave pa nila. Sapagkat grabe nga ang nangyaring mga minamahal ko, hallelujah. Talagang kalamidad sa kanilang mga minamahal ko, ang kanilang mga taniman, ang kanilang mga palay na aanihin na. Mga minamahal ko, talagang nagsitumbahan na anod. Yung 400 mga minamahal ko na, biro niyo yun, mga minamahal, nakakapanlumo, mga minamahal. Talagang umiiyak yung mga magsasaka. 400 na sako ng mais na nakasalansan. Nung dumating yung baha, ano ang natira? Ilan na lamang? 20. Gone with the wind, yung 380. Pero mapalad po tayo, mga minamahal ko. Amen? Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po ay in-spare ng mahal na Panginoon. Hallelujah. Yung mga palakpak natin minsan, mga minamahal ko, hallelujah, tayo anemic pa. Mga minamahal ko, hallelujah, ito'y pagpapala ng mahal na Panginoon na hindi po tayo, mga minamahal ko, hallelujah, na nasasama, mga minamahal ko, sa mga kalamidad, mga minamahal ko na talagang grabe, talagang nagpapahirap ng husto sa tao. Kaya mga minamahal ko, maging matapat, mga minamahal ko, hallelujah, sa 10,000, alam na po natin, ang 20% ng 10,000 ay 2,000. Sa 10,000, mga minamahal ko, hallelujah. Sa 20,000, mga minamahal ko, 4,000, 50,000, 10,000, sa 100,000, 20,000, amen. Sa 1 million, magkano ang 20%? 200,000, mga minamahal ko. Meron pa tayong, mga minamahal ko, huwag tayong tumingin doon sa 200 sapagkat ang natira sa atin ay 800,000 pa. Amen? Amen? Mas marami pang dihamak. Mga minamahal ko, hallelujah. Maging matapat tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Para talagang dumaloy sa atin ang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ayon sa ipinangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Narito po ating beloved Brother Day Rodriguez para ipanalangin yung ating pong pagkakaloob. Kapag ito po ay masaganang basbasan. Amen. Paraminghin ng sagana, mga minamahal ko. Talagang i-multiply ng mahal na Panginoon ng talagang makamilyong beses, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, beloved Elder Kuya Noel Braganza. Tayo po manalangin, manamahal. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami po ay nagpapasalamat sa buong muling isang linggo yung pagpapala muli sa amin. Mahal na Panginoon, nandiyan na palaging bukas ang silid sa mga kalangitan upang kami pagpalain, mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat at sa muli namin pagkakaloob na ikasampung bahagi tandog, O Diyos. Muli niyo pabuksan ang mga dungawan sa langit at ihulog ang mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, sa bawat magtatapat, O Diyos. At mahal na Panginoon, kami bintong po ay nagsusumama, O Diyos, hallelujah, sa aming mga namahal na kapatiran, hallelujah, na walang maibigay dahil sa kawalan, O Diyos, patuloy silang pagpalain, hallelujah, bigyan ng pagkakitaan, mahal na Panginoon, pagpalain ka, maging ka na mahanap buhay upang sunod na bahagi ng gawain sila rin makapagkaloob, mahal na Panginoon. Ganon din sa aming mga minamahal na kapatiran, O Diyos, na hindi pa naunawaan ang mga patungkol sa mga biyaya at pagpapalang ito, O Diyos, yung buksan ng kanilang puso at isipan upang sila ay makatamasa din ng mga biyayang pagpapalang ito. At ganito, mahal Panginoon, sa unang dalangin ng beloved Pastor Will Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord.
itong katapatan po natin, mga suklian niya, mga minamahal ng lalo pong katapatan na nagmumula sa kanya, mga minamahal ko. Hallelujah. At this point in time, tayo po'y darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya tayo na po'y naglian ng tumayo bilang pagbibigay galang sa salita ng mahal ng Panginoon. Narito po ang ating pong pinagbalang mga aral. Ating pong beloved elder, beloved brother Romy Benitez. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo sa ating dakilang Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Elder Noel Braganza. Tayo pong ating magkaisa at tayo'y manalangin sa ating dakilang Diyos upang tayo samahan ng kanyang banal na presensya. Opo, dakilang Diyos, ang naming banal na mapagpala Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Aming pasasalamat o Diyos sa mga naunang yugto na ang aming gawain na ito'y iyong nilangisan, Panginoon, at aming nadama ang iyong matamis at banal na presensya, O Diyos. Maraming salamat sa pribilehiyong ito na kami ay narito upang muli aming pag-aralan ng ang iyong banal na salita. At bago ang lahat, kami, O Diyos, ay nagpapakumbaba, naninigluhod sa iyong banal na harapan. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakasala, pagsalangsang sa iyong kalooban. Linisin mo kami, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat po, Diyos, at sa aming pag-aral ng iyong salita. Ito ay bigyan mo ng kapangyarihan nun. Aming pinakamamahal na Panginoong Isus, sa ganang akin wala akong magagawa, at bigyan mo ako ng karunungan ang iyong lingkod, O Diyos, karunungan spiritual upang maipahayag ang iyong banal na salita. Maraming salamat po, Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Srada Almeida. We bind and cast out the power of darkness, doubt and unbelief, hatred and pride. Cast out in Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah, purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher. Aking pinapaabot ang isang mapagpalang hapon po sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Srada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida children, at sa hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatiran, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, maging sa ating live webcast viewers through Facebook and YouTube. Isang mapagpalang hapon po sa inyo. Kayo lamang po ay manatili dyan at ating pakinggan ng biyaya at pagpapala ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at talagang ay pinagdiwang natin sa buong ito noong linggo ang 21st Victorious Talipaw Peace Mission. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos na talagang naroon ang kung paano ang ginawa ng ating beloved pastor, kung paano kumilos ang dakilang Diyos sa lugar na yon ng Talipaw, Hulusulo. Amen. At sa ating pag-aaralang sa hapong itong mga minamahal, ito'y ating mainam na pakinggan, kasi po mga minamahal, sa bawat isa sa atin bilang mananampalataya ng ating dakilang Diyos, ito po ay napakahalaga po sa ating buhay. So ang magiging scripture po natin, mga minamahal, ang Numbers chapter 13 and chapter 14. So ang gagawin lang po natin, mga minamahal, kasi dalawang chapter ito, gagawin na lamang po natin, ipaparaphrase lamang po natin. Tunay sa ating henerasyon, mga minamahal, maaaring ang iba magtataka, mga minamahal, bakit ang Old Testament, ang lumang tipan, ay ating patuloy na pinag-aaralan, gayong tayo ay nasa bagong tipan na. Amen. So ang sabi nga po dito, mga minamahal, sa aklat ng Romans chapter 15
verse 4, ang sabi nga po dito, sapagkat ang anumang mga bagay na isinulat ng una ay nangasulat dahil sa ikatututo natin, upang sa pamamagitan ng pagtitiis at pag-aliw ng mga kasulatan ay magkaroon tayo ng pag-asa. Minsan pa nating ulitin ang salitang pag-asa. Pag-asa. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord, na kahit na matagal na naisulat ang lumang tipan, sabi nga po dito mga minamahal, ay upang ang bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng pag-asa at tayo ay may matutunan sa ating paglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. At sa ating sa kasaysayan ng sa Israelites, mga minamahal, na aking nabanggit kanina sa chapter 13 at chapter 14, na si Moises, mga minamahal, alam ko na kabisado na natin, alam natin ang chapter na ito, ang laman nito, ngunit ito ay napakahalaga sa ating buhay. Na si Moises, mga minamahal, siya ay nagpadala ng 12 tiktik, 12 spies. Amen. So ang ating pag-aaralan ay bibigyan natin ng titulo na The Winning Attitude. Amen. Natin tutuklasin, ating aalamin dito sa buhay ng mga Israelites kung bakit sila mayroong tinatawag na the winning attitude. At ang ating dakilang Diyos, ang nais niya sa bawat isa sa atin ay magkaroon tayo ng tinatawag na the winning attitude. Amen. So ating nakita dito sa aklat ng Numbers, mga minamahal, na si Moises ay nagpadala ng 12 spies. Amen. Na ang mga Israelite talagang sila ay nasa lugar na nang ipinangako ng ating dakilang Diyos. Sila ay malapit na sa lupang pangako na ipinangako ng ating dakilang Diyos. Amen. At maging sa ating buhay, alam natin na malapit na rin ang pangako ng ating dakilang Diyos. We almost there sa pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na yung 12 spies, mga minamahal, ay tiniktikan nila yung lugar na yon na sinabi ng ating dakilang Diyos. Kanilang pag-aaralan ang lugar na yon, kanilang uobserbahan kung ano yung nandoon sa lugar na yon. At atin pong makikita yan, mga minamahal, dito po sa aklat ng Numbers chapter 13 verse 27. Ang sabi nga po dito, at kanilang isinaysay sa kanya at sinabi, kami ay dumating sa lupaing yaong pinaroroonan mo sa amin at tunay na binubukalan ng gatas at pulot at ito ang bunga niyaon. So ang sinabi po dito, mga minamahal, tungkol dito sa ating nabasa, mga minamahal, na totoo yung pangako ng dakilang Diyos, na kanilang nakita na yung ang sinabi ng Diyos na ito ay talagang kanilang napatunayan na totoo ang sinabi ng Diyos sa kanila. Ngunit kung ating titignan, mga minamahal, doon sa 12 spies na tinatawag doon sa 12 tiktik, doon sa 10 tiktik, mga minamahal, mayroon pong 2 report po doon. Amen. At yun po yung ating tatalakayin sa hapong ito at talagang ating mainam na pakinggan dahil ito ay napakahalaga sa buhay ng bawat isa sa atin. Na kung ating titignan, mga minamahal, iisang lugar yung kanilang tiniktikan, ngunit nung bumalik yung 12 spies, yung 12 tiktik, mayroon silang 2 report kay Moises. Amen. Dahil ang sabi nga po dito sa aklat ng Numbers chapter 13 verse 32, ang sabi nga po,
at sila'y nagdala ng masamang balita tungkol sa lupaing kanilang tiniktikan sa mga anak ni Israel na sinabi, ang lupain na aming pinaroonan upang tiktikan ay isang lupain na kinakain ang mga tumatahan doon at lahat ng bayan na aming nakita roon ay mga taong malalaki. Tunay na kanilang nakita na sa kanilang pagtitiktik ay nakita nila na malalaki yung mga tao po doon. Amen. So ito yung report ng 10 tiktik. Ito po yung tinatawag nila na evil report. Amen. Ang sabi nga po ito sa English version, and they brought up an evil report. Amen. Ito yung report ng 10 tiktik kay Moises. Naging negatibo yung kanilang report na sila ay na-discourage na doon sa kanilang nakita. Sa ating buhay, maaring naranasan natin o nangyari na sa atin na minsan sa ating buhay may mga naririnig tayo o may nagsabi sa atin, ito ay madali nating napaniwala kaagad. Ito ay ating pinaniwalaan agad at ito ay hindi natin pinag-aralan at sa bandang huli, ito pala ay hindi maganda yung naging consequences. So sa ating buhay, pag may mga narinig po tayo sa ating mga kilala, ito muna ay ating pag-aaralan upang hindi tayo magkaroon ng problema sa bandang huli. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yun po yung report ng 10 tiktik, yung tinatawag na evil report. So ano naman po yung sinasabi na good report? Amen. Ang sabi nga po dito sa Numbers chapter 13, verse 30, ang sabi nga po dito, at pinatahimik ni Caleb ang bayan sa harapan ni Moises. At sinabi, ating akyating paminsan at ating ariin sapagkat kaya natin silang lupigin. Amen. So ito mga minamahal, yung good report nung dalawang spy. Sino po yung nag-report po ng good report? Si Caleb at si Joshua. Amen. Yung 10 spy, sila ang nagbigay ng evil report. Yung dalawa, si Joshua at si Caleb, sila ang nagbigay ng good report kay Moises. Ano po yung sinabi po ni Caleb at si Joshua, mga minamahal? Ang sabi po nila na, for we are be able to overcome it. Sabi po nila. Amen. Mayroon po silang talagang pananampalataya na talagang ma-overcome nila. They were able na talagang makapunta sila doon sa lugar na sinabi ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Tanong po mga minamahal, saan po nanggaling yung evil report? Yung evil report ay galing po doon sa 10 spies at yung good report ay galing doon po sa dalawa. Di po ba sa ating, minsan sa ating buhay, minsan naiisip natin o sa mga nangyayari sa ating buhay, ang nakikita natin lagi ay yung negative sa ating buhay. Amen. Na ang tinitingnan natin sa ating buhay, yung negative, yung hindi maganda. Laging yung ating nakikita ay pangit. Amen. Hindi natin nakikita yung positive side ng kagandahan. Amen. Supurihin po ang ating dakilang Diyos, kaya napakahalaga mga minamahal na mayroon tayong tinatawag doon sa ating titulo na the winning attitude, na katulad ni Caleb at si Joshua na ang sabi nila, we were able to overcome it. Sabi po nila, mayroon po silang talagang tapang dahil alam nila na kasama nila ang ating dakilang Diyos. Maging sa ating paglilingkod, mga minamahal,
alam natin na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At ating pong tatalakayin mga minamahal at atin pong tignan kung bakit sa ating buhay o sa buhay ng mananampalataya, ating titignan kung ano yung mayroon tayong buhay, anong mayroon tayong attitude sa ating buhay. Dito po mga minamahal, may dalawang bagay, attitude ng tao. Una mga minamahal, ang tinatawag na defeated attitude. Amen. Ulitin po natin ulit, the defeating attitude. Amen. Praise the Lord. Ito yung defeating attitude na ito mga minamahal. Ito ang nagdadala sa pagkatalo ng ating buhay kung ito ay mayroon po tayo. Nariyan pa po ba tayo? Amen. Pag mayroon tayo ito mga minamahal na tinatawag na defeating attitude sa ating buhay, alam natin baka sa ating buhay ay wala tayong mararating. Amen. At aking panalangin na sa bawat isa sa atin at pagkatapos ng ating banal na gawain, kung mayroon tayong espiritu nito na defeating attitude, ito ay maaalis, ito ay matatanggal sa ating buhay. At ang maitatanim sa ating puso ay ang tinatawag na the winning attitude. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At ang pangalawa po, yung kanina, yung defeating attitude, at yung pangalawa, itong the winning attitude. Amen. Ang the winning attitude, mga minamahal, ito ang nais ng ating dakilang Diyos na meron tayo. Lahat tayo nais ng Diyos, mayroon tayong tinatawag na the winning attitude. Amen. Kasi po pag meron po tayong winning attitude na tinatawag, dito po tayo pagpapalain ng ating dakilang Diyos at diyan kumikilos ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa ating buhay. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa ating buhay. Bakit tayo nagkakaroon ng tinatawag na the winning, the defeating attitude? Sa tinatawag na defeating attitude, anong mga bagay, anong mayroon ito sa ating buhay upang ang mananampalataya ay ma-defeat sa kanyang paglilingkod. Amen. Unang-una doon sa tinatawag na defeating attitude, mga minamahal, pag tayo ay nagkaroon ng doubt. Amen. Pag nagkaroon tayo ng doubt, pag-aalinlangan sa ating buhay, talagang tayo ay matatalo sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napakalinaw ang sinabi dito sa Numbers chapter 13 verse 31. Ang sabi nga po dito, ngunit sinabi ng mga lalaking nagsiakyat na kasama niya, hindi tayo makakaakyat laban sa bayan sapagkat sila ay malakas kaysa atin. Amen. Tingnan nyo yung 10 spies, mga minamahal. Hindi pa sila nakakarating doon sa pangako ng ating dakilang Diyos. Nagbigay na sila, nagsabi na sila kaagad ng hindi maganda na hindi sila makakarating doon. Sinabi nila kaagad na hindi na sila makakaakyat doon sa kanilang pupuntahan. Sinabi nila na talagang malalakas, higanti ang mga tao po doon. Pag ang sinasabing doubt, pag-alinlangan sa ating puso, mga minamahal, pag ito'y pumasok sa ating puso, nag-alinlangan tayo, talagang matatalo tayo. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos na sa ating buhay, hindi pa nag-uumpisa ang laban, ay nariyan na yung tayo na ay na-discourage, naging taglay na ang defeating attitude. Katulad kung ating i-example sa isang laro na chess, na di ba doon pa sa laro na chess, maraming mga nandyan na kanilang ipino-forward yung tinatawag nila na king, queen, at tinatawag na bishop. Amen.
na hindi mo pa naisusulong, hindi mo pa na-forward yung mga yon, iniisip muna na ikaw ay talo na. Amen. Sa ating buhay, to be honest, mga minamahal, nagkaroon na po ba tayo ng doubt? Nagkaroon na po ba tayo ng pag-aalinlangan sa ating buhay? Amen. Naranasan natin yan, nagkaroon na tayo ng doubt, pag-alinlangan sa ating buhay. Dito sa Bible, mga minamahal, may mga nagkaroon ng tinatawang na doubt, may mga lingkod ng ating dakilang Diyos na nagkaroon sila ng tinatawag na momentary doubt. Si Abraham ay nagkaroon siya ng tinatawag na momentary doubt. Amen. At si Tomas, mga minamahal, nagkaroon siya ng momentary doubt sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ano po ang sabi ni Tomas, mga minamahal? Hanggat hindi ko nakikita o hindi ko naipapasok ang aking daliri sa butas ng kanyang palad, hindi ako maniniwala. Sabi niya. Amen. Mayroon siyang doubt. Ngunit ano po ang sinasabi ng aklat ng John, Kapitulo 20 ng talatay 27. Ang sabi nga po dito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus kay Tomas, ang sabi po, nang magkagayoy, sinabi niya kay Tomas, idaiti mo rito ang iyong daliri at tignan mo ang aking mga kamay. At idaiti mo rito ang iyong kamay at isuot mo siya sa aking tagiliran at huwag ka nang di mapanampalatayan kundi mapanampalatayahin. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung makita na ni Tomas po yun, mga minamahal, talagang nabanggit niya. Ano po ang sabi niya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Ang sabi niya, Panginoon ko at Diyos ko. Talagang naniwala siya. Minsan sa ating buhay, nariyan yung ating attitude na to see is to believe. Amen. Kaya sa ating buhay, alisin na natin yung tinatawag na pag-aalinlangan sa ating buhay. Katulad ng mga Israelites, sila ay mga talagang may alinlangan sa kanilang mga buhay. Na bagamat ating nakita sa book ng Exodus na maraming bagay, marami nang ipinakita ng ating dakilang Diyos, hinati ng Diyos, ang dagat, naging pula, ang mga ilog at nariyan na talagang pag sila'y naglalakbay, mga minamahal, sa gabi, talagang nariyan ang haliging apoy upang maliwanagan yung kanilang daraanan. At pag mainit naman ay nariyan ang ulap upang sila ay hindi mainitan sa kanilang paglalakbay. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, hindi ba pa sapat yun? Hindi pa sila maniwala na ako ay laging kasama nila? Sabi ng ating dakilang Diyos. Ang sabi ng ating dakilang Diyos, hanggang kailan ako i-reject ng mga taong ito? How long these people will reject me? Sabi ng ating pinakamamahal na Diyos Ama, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Saan po natin makikita yan, mga minamahal? Sa Numbers chapter 14, verse 11. Ang sabi nga po dito, at sinabi ng Panginoon kay Moises, hanggang kailan ako hahamakin ng bayang ito at hanggang kailan sila mananampalataya sa akin at sa lahat ng mga tanda na ginawa ko sa kanila. So sa ating buhay, nakita natin, mga minamahal, na sa bawat isa sa atin, pinagaling na ng ating dakilang Diyos ang ating mga karamdaman, mga cancer, tinanggihan na ng ospital, maging sa pandemic na ito, mga minamahal, talagang hindi tayo pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! So sa ating buhay, wag nating kalimutan yung ginawa ng ating dakilang Diyos upang yung doubt ay mawala sa ating buhay. Amen. Pag mayroon po tayong defeating attitude, mga minamahal, ano po yung pangalawa? Yung tinatawag na self-depreciation o mababang tanaw, pagtanaw sa ating sarili. Amen. Minsan sa ating buhay, mga minamahal, talagang nararanasan natin yan, nararamdaman natin na mababa ang tingin natin sa ating sarili. Ayaw ng dakilang Diyos na magkaroon tayo ng ganyang pananaw. Amen. Ang tanong po, mga minamahal,
Bakit tayo tinubos ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Tinubos niya tayo ng kanyang banal na dugo na umagos doon sa krus ng Kalbaryo. Di po ba mga minamahal, ang isang bagay, nakadepende ang presyo ng isang bagay. Amen. Tama po ba? Ang halaga ng isang bagay ay nakadepende sa kanyang presyo. Amen. Sa ating buhay sa kabila ng tayo ay makasalanan, ay tinubos tayo ng banal na dugo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan tayo kahalaga, ganyan ang presyo natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at yung pangatlo po mga minamahal, yung tinatawag na fear, mayroon tayong pagkatakot sa ating buhay. Amen. Alam natin na tayo ay mayroon tayo yan, nararanasan natin yan na mayroon tayong takot sa ating buhay. Ang tanong mga minamahal, ano po yung takot na hindi natin kayang pagtagumpayan? Ano po yung takot na hindi natin kayang pagtagumpayan? Ang takot na hindi natin tayang pagtagumpayan, mga minamahal, ay yung takot na ito ay hindi mo inadmit, hindi mo inaccept. Amen. Pero, the moment na ito ay iyong inadmit, ito ay sinabi mo, idinulog mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung takot na yan, liliit yan, unti-unting liliit, at ito ay mawawala at ito'y iyong ating mapagtatagumpayan. Amen. Kaya yan ang sabi ng ating dakilang Diyos na lahat ng bagay ay ating mapagtatagumpayan, hindi niya tayo binigyan ng katatakutan. Amen. 2 Timothy chapter 1 verse 7, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng katakutan, kundi ng kapangyarihan at pag-ibig ng kahusayan. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na si Joshua at si Caleb ay taglay nila ang tinatawag na the winning attitude. Dahil alam nila na kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Maging sa ating buhay, alam natin na kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil alam natin pag mayroon po tayo, bawat isa sa atin, mayroon po tayong tinatawag na the winning attitude. Masasabi natin na we will be able to overcome. Amen. Sabihin natin ulit, we were able to overcome. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Alam natin na ang ating Diyos na pinaglilingkuran, mga minamahal, ay very powerful God that we can imagine. Amen. Maging ang ating beloved pastor, anong taglay ng ating beloved pastor Will de Estrada Almeida nung sila ay pumunta doon sa Huluso? Alam natin na yung lugar na yon ay lugar ng mga bandido. Alam natin na yung lugar na yon ay talagang sila ay mga pinapatay ang mga tao na nandoon. Dahil ang ating minamahal at ginagalang na pastor ay hindi sila natakot. Alam nila na kasama nila ang ating dakilang Diyos. Taglay nila yung sinasabi, tinatawag na the winning attitude. Amen. Kaya sila nagtagumpay at nailabas nila ng buhay ang 21 sipadan hostages dahil kasama nila ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi nila taglay ang defeating attitude. Ang taglay ng ating beloved pastor ay ang tinatawag na the winning attitude. Amen. At maging sa ating buhay, mga minamahal, na mainam na bawat isa sa atin ay taglayin natin yung tinatawag na the winning attitude. Amen. So paano tayo magkakaroon ng tinatawag na the winning attitude? May salita ang ating dakilang Diyos upang tayo ay magkaroon ng the winning attitude.
talagang popular ang verse na ito. Ngunit minsan ito ay nakakaligtaan ng mga Kristiyano. Alam na alam ang salitang ito ng ating dakilang Diyos. Ngunit tayo nagtataka bakit maraming lingkod ng ating dakilang Diyos ay nanglulupaypay, maraming napapahiwalay sa paglilingkod, maraming umaalis, bumababa sa kanilang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Para tayo magkaroon ng tinatawag na the winning attitude, Joshua chapter 1 verse 8. Amen. Ang sabi nga po dito, ang aklat na ito ng kautosan ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayin araw at gabi upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat na nakasulat dito. Sapagkat kung magkagayoy iyong pagiging hawain, ang iyong lakad, at kung magkagayoy magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Amen. So purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. So yan ang maganda na ating ilagay sa ating puso at isipan, at ito ay gawin sa ating buhay upang yung ating pananampalataya ito ay matibay at nariyan. Isipin natin lagi na we were able, we will have na tinatawag na the winning attitude. Ayaw natin na magkaroon tayo ng defeating attitude. Dahil pag sa ating buhay nagkaroon tayo ng tinatawag na the winning attitude, tayo ay talo. At pag nagkaroon tayo ng tinatawag na the winning attitude, alam na natin yung mga consequences, mga minamahal. Pag tayo ay nagkaroon ng defeating attitude, alam natin na mawawala ang pagpapala, ang blessing, ang proteksyon ng ating dakilang Diyos. Amen. So minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam ko na sa ating buhay na ito ay mahalaga po ito sa bawat isa sa atin. Kaya taglayin natin yung tinatawag na the winning attitude upang lahat tayo mga minamahal, habang naghihintay tayo sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sama-sama tayo dito na naglilingkod sa ating dakilang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, at tayong lahat mga minamahal ay tumayo at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na sa ating buhay, kahit nagkakaroon tayo ng tinatawag na the winning attitude, nagkakaroon tayo ng doubt, fear, alinlangan sa ating buhay, ang ating Diyos ay napakabuti at napakabait at talagang laging gumagawa ng maganda, mabuting paraan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At ating awitin ang God will make a way. Ating awiting ito na ito ay magmula sa ating puso, at tayo magkipag-ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. He works on ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. Hallelujah. Hallelujah. Praise you, Jesus. For each new day, He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my
His word will still remain, and He will do something new today. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. Hallelujah, He will hallelujah. make a way. He will make a way. Praise you, Jesus. Hallelujah. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Oh, God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Hallelujah. Hallelujah. Purihin ka aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang ating dakilang Diyos, ayaw ng Diyos na tayo ay talunan. Ayaw ng ating dakilang Diyos na taglayin natin ang tinatawag na defeating attitude. Alam natin na pagka mayroon tayong defeating attitude, hindi tayo makapagpapatuloy, hindi natin magagawa ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kapag mayroon tayong the winning attitude, mga minamahal, diyan kumikilos, diyan tayo pinagpapala, diyan natin nadarama ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya sa ating buhay, taglayin natin ang the winning attitude na sa ating buhay, we were able to overcome. Amen. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tayo ay sama-samang manalangin. O puntang kilang Diyos, ang maraming banal na mapagpala, maraming salamat Panginoong Isus sa buhay ng bawat isa sa amin. Maraming salamat Panginoon, aming dalangin Panginoon sa buhay ng bawat isa Panginoon na patuloy mo kaming panghawakan, patuloy mong gabayan ang bawat isa sa amin Panginoon, patuloy mong ilagay sa aming mga puso Panginoon ang bawat isa na narito, ang attitude na the winning attitude upang aming masunod ang iyong dakilang kalooban Panginoon at upang kami ay patuloy na makapaglingkod habang kami ay naghihintay sa iyong muling pagbabalik. Hallelujah. Tayo ay sama-samang nanalangin, pangaminamahal, ating ipanalangin ang ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Opo, dakilang Diyos, aming dinadalangin, Panginoon, na bigyan pa ng haba ng buhay, kalusugan, Panginoon, ang aming minamahal at ginagalang na ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, maging sa kanilang beloved Almeida children na kanilang katuwang sa ministeryong ito, maging sa bawat isa, Panginoon, sa kanilang extension sa lugar nito at sa bawat lugar dito sa Pilipinas, maging sa ibayong dagat. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, tayong lahat ay magkaisa, mga minamahal, ating ipatong ang ating mga kamay sa ating ulo at ang kaliwang kamay sa parte ng ating karamdaman at sa unang panalangin nating minamahal, ginagalang na ebanghilista Will Estrada Almeida, sabay-sabay nating palalayasin ang lahat ng
gawa ng kaaway, karamdaman. Hallelujah, hallelujah sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Aming pinapalayas lahat ng uri ng karamdaman, incurable diseases, high blood, diabetes, tuberculosis, sipon, asthma, lagnat, trangkaso, dengue, COVID-19, pananakit ng ulo, pananakit ng likod, dibdib, goiter, lahat ng sakit na itong nagawa ng kaaway, aming pinapalayas sa pangalan ni Jesus. Cast out, cast out, cast out, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Purihin ang ating dakilang Diyos at ang ating pinanalangin na ang lahat ng ito ay tinugon na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo'y talagang pinagaling na sa ating karamdaman. Amen. At bilang ating pasasalamat mga minamahal, tayo ay sabay-sabay na lulundag ng 3 beses, sabay-sabi ng Hallelujah, praise the Lord. Sabay-sabay tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Thank you so much, Jesus, at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At tayo naman po ay dadako sa announcement, mga minamahal. At ito ibinibigay na natin ang pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamanapang si Kristo. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanapang si Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Romeo Pinitis. At maraming pong salamat sa ating pinakamamanapang si Kristo sa kanyang banal na salita. Amen. Sa kanyang mensahe na ating pong napakinggan, napag-aralan sa hapon na ito. Amen. Tayo po'y pinagpala ng ating pinakamamalapang Jesus na dapat tayo po, mga minamahal, ay magkaroon lagi ng winning attitude, mga minamahal. Amen. Positibo ang pananaw at hindi po negatibo. Amen. Maging positibo tayo lagi, mga minamahal. Amen. Lagi tayong magtiwala sa ating pinakamamalapang si Kristo. Amen. Sapagkat ang lagi nating kasama, mga minamahal, kasama natin lagi ang ating pinakamamalapang si Kristo. Amen. Panampalatayanan natin ang pangako ng ating pinakamamalapang Jesus na hindi tayo iiwanan. Amen. Hindi pababayaan ng ating pinakamamalapang Jesus. Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. At sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba na uko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Isang mapagpalang hapon po muli sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalapang Kristo. Atin din pong ipinapaabot, mga minamahal, ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Maging sa ating pong mga beloved elders na kapiling po natin, sa mga beloved pastoral worker na pinangasawan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vines here. Praise the Lord. Maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Praise the Lord. Kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamanapang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Atin po munang i-update, mga minamahal, yung ating pong special offerings. Amen. Ang ating special offerings, mga minamahal, ay para po, amen, sa proyekto ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Sangalo City, Pangasinan Outreach, mga minamahal. Amen. Alam na po natin, mga minamahal, amen, nakikita na po natin yung development, mga minamahal, amen. Yung pagbabago, mga minamahal, merong pagbabago, mga minamahal, amen. Meron na pong tangke upang lumakas yung buhos ng tubig, amen. Ngayon, madali na lang mapuno yung ating pong baptismal tub, mga minamahal, amen. Hindi na po tayo naghihintay pa ng buong araw. Noon, mga minamahal, buong araw, patuluan mo, hindi pa rin puno. Kaya kuminsan, mga minamahal, amen,
tayo pa ay pumupunta dyan po sa Mamarlaw, mga minamahal, dyan po sa Kevin's, mga minamahal, upang makisuyo sa kanila, mga minamahal, amen, na bautismuhan, mga minamahal, ang mga pinagpalang kaluluwa. Kung minsan, kapag nahihipo sila ng ating pinakamalapang Jesus, libre. Kung minsan, mga minamahal, tayo po ay nagbabayad. Amen. Kaya't ngayon po, mga minamahal, tayo pinagpala ng ating pinakamalapang sapagkat kahit isang oras, 30 minutes, puno agad yung baptismal tub, mga minamahal. Amen. At hindi pa po natatapos dyan, mga minamahal. Amen. Napalitan na po yung mga yero, mga minamahal, yung mga bulok, mga sira, mga minamahal. At kung meron pa pong butas, talagang ginagawan pa po talaga ng paraan. Mahirap hanapin, mga minamahal. Amen. At papalitan po yung CR, mga minamahal, yung toilet bowl, mga minamahal. Amen. Papalitan po yan. Yung may flush na po, mga minamahal. Amen. At itatiles pa po yan, mga minamahal. Amen. Itatiles pa po. Talagang pagagandahin, mga minamahal. Amen. At purihin ang ating pinakamamalapang Jesus, mga minamahal. Atin pong daragdagan, mga minamahal, yung ating pong nililikom para po sa proyekto, mga minamahal. Amen. From September 22 to October 10, mga minamahal, ay nakalikom po tayo, mga minamahal, ng 3,548 and 25 centavos. At ito po ay nadagdagan ng October 13, Wednesday, 142 pesos. October 15, Friday, 328 pesos. At October 17, Linggo, mga minamahal, 443 pesos. Kaya mga minamahal, ang total ay 4,461 and 25 centavos plus yung dati pong may dati po palang may pondo, mga minamahal, amen, yung old account, mga minamahal, amen, yung new, tapos i-plus natin yung old, mga minamahal, amen, care of Ate Vinesnear, yung old account, mga minamahal, ay 9,506 and 25 centavos, mga minamahal. Ito po yung cash on hands na po, mga minamahal. Amen? Ito na po yung ating hawak-hawak na pera, mga minamahal. Amen? Ito na po yung kabuuan. 9,506 and 25 centavos. Atin pa rin pong dadagdagan sapagkat alam po natin hindi birong halaga. Amen? Ang atin pong gagamitin, gugugulin, gagastusin, mga minamahal. Amen? Subalit, huwag mag-alala ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi liko ang ating pinakamamalapang Jesus upang hindi alalahanin ang inyong mga sakripisyo, ang inyong mga gawa, mga minamahal. Amen? Kapag ikaw ay nagbigay, mga minamahal, lalong-lalo na Diyos ang ating binibigyan, mga minamahal. Hindi po tao ang ating binibigyan. Amen? Ang ating pinakamamalapang Yesu Kristo. Amen? Ang proyekto, mga minamahal. Amen? Ng ating pinakamamalapang Jesus, ang Jesus Miracle Crusade, mga minamahal. Amen? Sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Sisiksikin ka, liligligin ka, aapawan ka, mga minamahal. Amen? O-overtikan ka pa ng pagpapala, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, ang pusong mapagbigay, amen, masiyahin, mga minamahal, patatabain ng ating pinakamamalapang Jesus, amen? Kaluluwa, amen? Yung physical, amen? Palulusugin, amen? At yung bulsa, amen? Pakakapalin yan, patatabain niya ng ating pinakamamalapang yung bulsa ng mga mapagbigay ng mga tunay na anak ng Diyos. Amen? At narito po ating po beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez upang ipanalangin po yung ating ipagkakaloob na special offerings. Amen? Upang ito po ibasbasan at pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved Elder Alvin Reyes. Tayo po manalangin mananamal para po sa ating special offering. O mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan. Pangalan ng pinakamamahal Jesus, mahal na Panginoon, kayo pinadako na kung saan ito yung pagbibigay ng special offering para po sa church improvement, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon na yung hipuin ng aming mga mahal na kapatiran na patuloy na makibalik at mahal na Panginoon upang mapa-improve lahat ng mga bagay dito sa church, mahal na Panginoon, na sa aming tatamasahin, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, namin samot dalangin sa mga magbibigay na yung buhos ang pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa material, physical, higit sa lahat, spiritual na pagpapala. Mahal na Panginoon, ganoon din sa mga minamahal na kapatiran na nagnanais makapagbigay, ngunit di makapagbigay dahil sa kawalan ng Diyos. Yung silang pagpalain, tulungan, patubayan, mahal na Panginoon, bigyan ng pagkakitaan upang sunod sila rin makabalikat
para sa church improvement. Mahal Panginoon, pagpalain mo kaming lahat, O Diyos, o nandalangin ng beloved Pastor Valdez Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo sa gitna, mga minamahal. Praise the Lord. At ika'y bibigyan. Siksik, liklik, aapaw din naman. Kaya't magbigay ka, buong puso'y maghandog. At sa iyo'y may pagkakaloob. If you give unto the Lord, He will give some more to you, some more to you, Some more to you. some more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. Some more to you. Some more to you. Some more to you. Much more to you. Oh, if you give unto the Lord, He will give some more to you. He will give some more to you. He will give some more to you. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pinakamamanapayang Jesus. Pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamanapayang Jesus. Amen. Siksikin, ligligin, apawan po tayo, overtikan ng masaganang pagpapala ng ating pinakamamanapayang Jesus. Amen. At bago po tayo tumuloy-tuloy sa ating pong regular announcement, meron po ba tayong mga bisita, mga minamahal? Praise the Lord. Meron po ba tayo? Atin po silang i-assist, mga minamahal. Atin po silang patanggapin. Praise the Lord. Palakpakan po muli natin ang ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Kayo po ay yan na po. Pwede na po, mga minamahal. Kayo po ay pinagpala ng ating pinakamamalapayang Jesus sapagkat ang inyong pagpunta rito, yan po ay hindi saganang inyo. Yan po ay kalooban ng ating pinakamamalapayang Jesus. Amen. Sabi po ng aklat ng 1:6-65 at sinabi niya, dahil dito sinabi ko sa inyo na walang taong makalalapit sa akin maliban na ipagkaloob sa Kanya ng Ama. Amen? Kayo po ay pinagpala ng ating pinakamamanapayang Jesus. Kayo po ay dinala mismo ng ating pinakamamanapayang Jesus sa lugar na ito. Amen? May 4 na reglamento, amen, ng susi upang mabuksan ang pintuan at kayo po ay makapasok sa langit, mga minamahal. Amen? Una, ang pananampalataya. Amen? Ang sinasabi po ng Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaring maging kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at Siya ang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Amen? Kayo po ay sumampalataya sa ating pinakamamanapayang Jesucristo. Siya ang nag-iisang Diyos sa langit. Amen? Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, mga minamahal. Amen? Upang ibigay yung kanyang buhay, nabayubay sa krus ng Kalbaryo upang ikaw at ako magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, ang pagsisisi. Amen? Ating pagsisihan yung ating pong mga kasalanan. Amen? Kung ating babasahin ang ating ang banal na kasulatan sapagkat sinasabi ng karamihan sa mga nasa sanlibutan, wala silang kasalanan. Amen? Hindi sila pumapatay, hindi sila nagnanakaw. Amen? Subalit, sinasabi ng aklat ng Roma 3:10, talon sa 23, ito po mga minamahal, amen? Gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Amen? Walang nakaabot, lahat po nagkasala. Sinasabi ng banal na kasulatan mismo. Amen? Kaya sinasabi ng aklat ng 1:9, amen, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo'y patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng kalikuan. Amen? Kung atin pong pagsisisihan, tao sa puso, sinasabi ng banal na kasulatan, tapat siya at banal na tayo lilinisin sa ating kalikuan. Amen? Ang ikatlo,
ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamanampalaya Jesucristo. Ang bautismo sa tubig, yan po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Amen? Sapagkat sinasabi ng aklat ng Gawa 2:38, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen. Kaya't mahalaga po magpabautismo po kayo. Amen. Huwag po kayong uuwi sa inyong tahanan na hindi po kayo nababautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamanampalaya Jesucristo upang kayo po ay pagpalain. Amen. Hindi ipinangako ang araw ng bukas, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi natin hawak yung ating buhay, mga minamahal. Ngayon na ang timetable, ang oras na itinakda ng ating pinakamamanampayang Jesus upang ikaw ay maligtas. Amen? Yung pang-apat, yung bautismo sa Espiritu Santo, ang ating pinakamamanampayang Jesucristo na po ang magsasagawa ng bagay na yan. Amen? Kapag nakita ng ating dakilang Diyos na ikaw ay tapat sa iyong paglilingkod, dumadalo ka, Miyerkules, Biyernes, Linggo, hindi ka uma-absent, minamahal. Amen? Hindi ka uma-absent ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Mahabaging Diyos. Amen? Pagpapalain ka niya, ipapadama niya sa iyo ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At bilang pagsuko, amen? Bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, atin pong itaas yung ating dalawang kamay. Atin pong itaas at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. Amen? Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoong Hesukristo, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo sa akin sa araw na ito, na aking mapakinggan ang iyong banal na salita. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa oras na ito. Mahal na Panginoon, tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na po ang mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakila mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong minamahal ginagalang Evangelista Pastor Veltis Almeida. Maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa kaluluwa na iyong dinala sa iyong banal na paanan. O mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Narito po, gawin mo po siyang tunay na Kristiyano sa puso, sa gawa at sa katotohanan. Isulat mo po ang kanyang pangalan diyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan at iligtas mo po siya sa ng kanyang mga mahal sa buhay. O mahal na Panginoong Jesus, panghawakan mo po siya, patatagin mo po ang kanyang pananampalataya hanggang sa muling pagbabalik sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pwede na po tayo makaupo. Kung tayo nag-aalala, kung mababasa yung ating isusuot, huwag po tayo mag-aalala sapagkat meron pong ipapasuot sa atin. Amen? Ang mga beloved choir na naatasan. Amen? Meron pong damit na kayo isusuot upang hindi po mabasa ang inyong suot na damit. Amen? At tuloy-tuloy na po tayo sa ating pong regular announcement, mga minamahal. Amen? Narito po ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, dito po sa barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, katabi lang po ng Key Warehouse. Sa tuwing araw ng Miyerkules, magsisimula ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw ng Biyernes, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw ng Linggo, magsisimula ng 9:00 ng umaga at matatapos po ng 4:00 ng hapon. Tuloy-tuloy pa rin po ang Bible studies sa Barangay Tubag, mga minamahal, San Carlos City, Pangasinan. Amen?
Benitez Residence. Amen. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal, alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Amen. 5 piso, 10 piso, wag po natin kalimutan, idaan dyan sa may information para po yan sa ating pong TV program and radio program, mga minamahal. Amen. At lagi po tayong dumalo, mga minamahal, amen. Tayo po ay magdala ng bunga. Maghayo po tayo, mga minamahal, amen. Ating hayuan, ating pong loved ones, amen. Ating mga kaibigan, kabarangay, kapitbahay, mga katrabaho, amen. At sa mga baguhan, patuloy po tayong dumalo, amen. Upang lumago po yung ating pong pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay lumalago sa pamagitan ng patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamanapayang Diyos. Meron po tayong lay hands after ng closing prayer sa ating kinaupuan. Manalangin na po tayo ng husto. Amen. Magsisi na po tayo dyan bago po tayo pumunta sa harapan. Amen. At manood po tayo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal program sa tuwing araw po ng Sabado, 10:30 ng gabi. PTV4, mga minamahal, hanggang 12:30 ng madaling araw ng linggo. Amen. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang nangangaral po, mga minamahal. Amen. Subalit, ngayon po, mga minamahal, pwede na rin po tayong manood kahit araw-araw, mga minamahal. Amen. Meron na po tayong YouTube channel. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Amen. At pwede rin po tayong manood sa main church, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal. Nandun na sa YouTube lahat, mga minamahal. I-search po natin, mga minamahal. Amen? At siguraduhin lamang natin na ang banal na gawain ang ating pong pinapanood. Amen? Upang pagpalain po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Meron po tayong counseling. Amen? Sa mga beloved brothers, dito po sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy ni Amen. Sa mga beloved sister doon po sa kinaroroonan po ng ating beloved sister Ate Vines here, praise the Lord. Amen. At kabilin-bilinan po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, kung nais mong makatiyak, amen, sa iyong kaligtasan, magmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pinakamamanapang Jesucristo, hindi sa baba, amen. Sa piling mismo ng ating pinakamamanapang Jesucristo, wag na wag umabsent, amen. Dumalo lagi po sa gawain po ng ating pinakamamanapang Jesucristo. Wednesday, Friday, and Sunday, isama na po natin ang Bible study, amen. Kaya sabi po ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, more praising, more blessing. Amen? Mas maraming pagpupuri, mas maraming pagsamba na ginagawa sa ating pinakamamalapayang Diyos, pagpapasalamat. Amen? Mas marami tayong blessing, pagpapala, tatanggapin galing mismo sa ating pinakamamalapayang Diyos. Amen? At kung wala mo tayong nakalimutan, praise the Lord, tayo na po, mga minamahal, ay tumayong lahat. Praise the Lord, tayo na po ay magpasalamat sa ating pinakamamalapayang Jesucristo sa tagumpay na muli ipinagkalob sa bawat isa sa atin ng ating pinakamamalapayang Jesus sa araw nito. At narito po muli ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez upang tayo po'y pangunahan sa ating pong closing prayer upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamalapayang Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po ating beloved elder. Tayo po'y manalangin manamahal sa ating pagtatapos. O mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamalapang Jesus. Kami po nagpupurit, nagpapasalamat sa tagumpay na maghapong gawain muli, mahal na Panginoon. Hallelujah. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo na siyang nagsilbing katatagan ng pananampalataya, mahal na Panginoon. At ganon din sa pag-aawitan ng mga beloved choir, mahal na Panginoon. Hallelujah. Nandyan, mahal Panginoon, ang pagkilos mo sa aming kalagitnaan. Hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, na siyang tunay na umaaliw po sa amin at nagbibigay katatagan po sa amin, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po kami, mahal na Panginoon, sa patuloy ng pagpapala, sa katapatan ng mga anak, sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Patuloy ang pagbubukas sa mga dungawan sa langit at pagbuhos sa mga pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat din po kami sa iyong salita na dinala sa amin na may pinagpalang mga aral sa hapong ito, O Diyos. Amin samot dalangin, mahal na Panginoon, na ang mga salitang ito iukit niyo po sa aming puso, mahal na Panginoon, upang kami makalakad ayon sa iyong kalooban. Mahal na Panginoon, hallelujah, kami po'y nagsusumamo, O Diyos, hallelujah, na kung paano niyo po kaming ligtas na idinako dito na patungo sa iyong kabal na gawain, mahal na Panginoon. Ganon din sa aming pansamantalang pag-iwalay, Diyos. Iyo pong ingatan ng bawat sa amin at patuloy po kami nagsusumamo, mahal na Panginoon, na pag-ingatan niyo po ang bawat sa amin. Kami maasa lamang lagi sa inyong walang hanggang kahabagan, O Diyos. Hindi namin kayang pag-ingatan ng aming sarili, kahit kami umaasa lamang lagi sa iyong walang hanggang kahabagan. At aming samot dalangin din, mahal na Panginoon, sunod na gawain, mahal na Panginoon,
aming overnight prayer sa Friday, mahal na Panginoon. Muli niyo po kaming idako dito upang sama-sama kauli naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. At muli, O Diyos, maraming salamat. Ito ang aming samot dalangin at sa dalangin, beloved Pastor Belgistrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin